Magandang araw! April Marcas po, ang inyong pretty ate sa EdTech Unit. Alam ba ninyo na may webinar o online training session ng EdTech Unit tuwing Sabado? Ang araw na ito ay nakalaan para sa ating mga mahal na kaguruan upang turuan sila ng mga bagong kaalaman at kakayahan sa paggamit ng makabagong software at applications para sa pinaka-epektibong paraan at lubos mapaghusay ang kanilang paraan ng pagtuturo. This is also our refresher session for our beloved teachers to enhance their skills in technology. Every Saturday, we will conduct webinar sessions for teachers about the use, advantages, and relevance of different blended learning software applications. Ang webinar seryeng ito ay magsisimula ng alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa morning session. Magsisimula naman ng alauna at magtatapos ng alas 4 ng hapon ang afternoon session. You can watch us in our Deped EdTech Unit Facebook page, Educational Technology Unit YouTube channel, Deped Tayo and Deped Philippines. Kita-kits tayo tuwing Sabado! Cognizant to the needs of our learners, parents, and teachers, the Department of Education provided us with powerful tools for productivity that will allow us to foster critical thinking skills, problem-solving skills, communication and collaboration skills to be compassionate, responsible global citizens. Join us and discover new ideas in our series of professional development training program with the ICTS EdTech Unit and Microsoft Education Philippines. Together, we will equip our learners and empower our fellow educators for a dynamic future. Para sa bata, para sa bayan, at para sa guro. Sulong Edukalidad. Yan, isang magandang hapon po sa lahat ng kaguruan sa ating bansa. Ako nga po pala ay nagbabalik. Ako po si Mr. Junel Edward T. Cabela. You can call me Sir Jed from the Division of Batangas Province, from the District of
Talisay. Ngayon pong araw na ito ay panibagong learning, panibagong episodes na naman po ang ating pagninilay-nilayan at pagsasama-samahan sa isang buong buwan ng Abril. At ngayon po ay i-welcome ko na din po ang aking kasama na host na si Cap Rubilin. Okay, so ngayon pong episodes ay meron po mga pagbabago, no? Pero bago ang lahat, pakilala ko muna po ang aking magaling at mahusay talaga na partner na si Cap Rubilin. Good afternoon, Cap. Yes, an awesome and amazing afternoon sa lahat. Isa na namang mapagpalang araw para sa mga kaguruang Pilipino, kabataan at of course mga nanonood po na mga magulang at kung ano man po ang inyong posisyon sa buhay. Yes, maayong hapon sa tanan. So welcome to my Tech Talk April episode. So I know po, marami pong nagaganap noong buwan ng February at March at yun nandito na po tayo sa month of April. So kahapon po, lahat po tayo, no, we celebrated Araw ng Kagitingan, no, yung mga sundalo po nating nakikipaglaban para sa ating bansa ay inaalala natin. So ngayon naman, may mga magigiting din na mga unsung heroes. Yun yung mga kaguruan natin, lalo na sa mga kaguruan na kahit nasa pandemic tayo, tuloy pa rin ang buhay. Ayan, Kap Jed. By the way, ako si Robilin Pastrano po ng SDO, Lapu-Lapu City, Region 7. Yan, and once again, I am Mr. Jed Cabela from Region 4A, yan, from the Division of Batangas Province. Ang Cap Rubilino, as you can see, kung napapansin mo sa ating background, there is something new, refreshing, Yes. diba? So, sa ganito kasing mga buwan, dito pumapasok yung tinatawag nating summer. So, before, nung wala pang pandemic, alam naman natin lahat na ang ating mga kaguruan, pagdating ng summer ay kanya-kanya ng paghahanda upang salubungin talaga yung summer vacation. Wherein may mga nagsiswimming, pero because of pandemic, nagkaroon ng konting changes. So, Cap Rubilin, ano ba yung mga paghahandang ginagawa mo? Or ano ba yung paghahandang gagawin mo ngayong pandemic summer? Oh, of course po, kailangan nating magpalakas yung immunity natin, Kap Jed. Dapat palakasin, no? Kasi may isang buhay lang po tayo, yung kalusugan natin, kaya nga tinatawag na health is wealth, di ba? So, hindi natin ma-enjoy yung summer pag nagkasakit tayong lahat, di ba? Ayan. Yes, at alam mo ba, Kap, ang maganda dito, sa ating mga kaguruan, before, nung wala pang pandemic, ang Saturday ay nagiging bahagi lamang ng ordinaryong araw. Pero dahil sa request ng ating mga mahal na kaguruan sa ating nagdaan na Mi-TechTalks episode from February and March, ay talagang naghanda ulit ang EdTech Unit ng panibagong episodes para sa ating mga guro. At ang Saturday, Cap Rubilin, ay naging for professional development na ng ating mga guro. Kaya masasabi natin na magigiting talaga ang ating mga guro, lalong-lalo na pagdating sa pagpapanday ng karunungan. Tama ba, Cap Rubilin? Yes po. At base po sa ating Katami result po nung nagdaang February and March episode, since marami tayong kaguruan na sumubaybay talaga sa atin, so may top 3 topics tayo na they would like to learn more, Kap Jed. At isa doon ang presentation platforms, particularly the PowerPoint and Sway. Alam naman natin yung mga teachers talaga, since nagtuturo tayo, either synchronous or asynchronous, yung presentation platforms talaga ay napakahalaga sa bawat guro. At pangalawa doon, ang productivity tools din na Word, Excel, and PowerPoint. Isa din yun sa productivity tools. And of course, how to conduct or ano yung mga tools na pwedeng gamitin ng formative and summative assessment. So with that, may binago din tayong konti sa sa flow ng Mi-TechTalk for April episode, Jed, right? So, okay, so i-present na natin yun, no? Yes. Ayan. So, makikita natin yung pagbabago, Kap Jed. Ano nga yung una, Kap Jed?
Okay, so before, nung ating mga unang episodes ng February and March, meron tayong tinatawag na MEA Kapihan na kung saan para lamang nagkikwentuhan ang mga guro at sinishare yung mga expertise nila, yung mga experiences nila sa paggamit ng mga Microsoft tools. Ngayon, medyo nabago na. So meron na tayong MEA Hack na kung saan ngayong unang episode natin ng April ay pag-uusapan natin yung Microsoft PowerPoint 365 version 2019 and how to manage the presentation and of course, the slides. How about the second one, Kap Rubilin? Yes, bago po ako pupunta sa pangalawa, Sir Jed, idadagdag ko lang, bakit tayo nakafocus ngayon sa Microsoft PowerPoint 365 or 2019? Hindi lang basta matutunan ng ating mga manunood kung paano ito gamitin, but para na rin to prepare them kung sakali man gusto nilang mag-take ng certification po, international certification ng Microsoft, particularly yung Microsoft Office Specialist ng PowerPoint. Ayan. So, pangalawa, of course, ito yung pinaka-mainit mainit pa sa kape na iniinom natin, no? Ayan. So, dilat na yung mga mata natin sa February at March episode. Kaya, ito yung pinaka-mainit, pinaka-bago, the MEA Hotline. So, sa puntong ito, mapapakinggan natin yung mga hinaing ng ating mga kaguruan, kung may tanong sila, at sana masagot naman nating lahat, yung mga tungkol sa Microsoft 365 Enablement Program, at kung ano pa mang pwede nating masagot po. Ayan. Yung pangatlo, Kap Jed, ano po? Yan, Kap Rubidi, no, dagdag natin sa MEA Hotline. Katulad nga ng sinabi natin kanina, na ito na yung pagkakataon to raise your questions para mas matugunan ng ating mga magagaling na speakers yung mga katanungan talaga na meron kayo na related sa mapapag-usapan natin ngayong hapon na ito. And for our last topic, which is MEA Report, is still, nandito pa rin yung ipapakilala at ipapakita, isi-showcase ng ating magagaling na speakers yung naging journey nila at ng iba't iba pang mga teachers from different side of our country na talaga namang binigyan at tinutukan ng training pagdating sa paggamit ng ating productivity tools at talaga yung mga Microsoft Office 365. So medyo malaki yung naging changes, Kap Ruby, din sa ating episodes, no, at mukhang kaabang-abang ang bawat episode na meron tayo ngayong April. Yes, at idagdag ko lang din po, Kapchat, meron pa rin tayong MEA Quiz, di ba? So yung MEA Quiz natin, sana, no, our viewers will stay until the last part kasi nga, yung mga tanong doon sa MEA Quiz, related po siya sa topic ngayon at posible pong lalabas din siya kung they will pursue to take the certification ng Microsoft Office Specialist. Ayan. So, makakatulong ng malaki yun, Kapched. Wow. So, by the way, Kap Rubili, no, I know that our teachers are excited to learn something new this April episode at huwag na nating patagalin. Yes. Alam ko, excited na din silang makilala ang isa sa napakahusay, napakasipag at napakagaling. So, ipakilala na natin para mas ma-welcome tayo sa ating April episodes, Mi-TechTalks, ang ating EdTech, yan, head ng EdTech unit na si Sir Mark Anthony C.C. Good afternoon, Sir Mark. Good afternoon, Sir Mark. Hello po. Good afternoon, Sir Jed. Ayan, good afternoon din po, Ma'am Rubilin, at sa lahat ng ating mga EdTech specialists na nandito po, at sa mga MEA na nanonood din po sa atin ngayon, at ganun din sa lahat ng mga teachers who are currently watching, for them to learn and love the Office 365 tools. At nakakatuwa nga po na naibahagi nga ni Ma'am Rubilin kanina na base po dun sa survey na nagawa ay talagang malaki ang pagnanais ng ating mga teachers na matutunan itong mga bagay na to, especially with PowerPoint. Kalimitan, ang akala kasi, like for example ako, akala ko karamihan ng teachers ay confident ng gumamit noon. Pero nung nagkaroon po tayo ng virtual inset, isa rin pong lumabas sa survey ay ang pagnanais po ng marami pang guro na matutunan ang paggamit ito. Because basic na basic lang pala talaga ang kanilang natutunan doon at gusto nilang i-level up. At makakasama po ninyo ang ating mga MEA. Andiyan po sila Ma'am Rubilin, andiyan si Ma'am Glenn, si Sir Jed, si Sir Madge, at
Sino pa ba? Si Sir Glenn. Ayan, makakasama po ninyo sila sa ating mga sessions, si Sir Montuya. At sinisigurado ko po sa inyo na mag-e-enjoy po kayo sa ating session. Buong April po ito at sa pagkakataong ito, gamitin po natin yung opportunity ng ating Saturday session ay maging professional development program. Sa mga kaguro po natin na nakakaranas ng stress, nakakaranas ng hirap dahil sa internet connectivity, huwag po kayong mag-alala. Dahil kami po sa EdTech Unit ay gagawin po natin ang paraan para ma-access mo offline itong session na ito. I will make it a point to compress the version of this episode at i-upload po natin sa Deped Commons since alam natin na ang Deped Commons ay running even if you don't have a data credits para pwede ninyong ma-download yung kahabaan ng episode na ito. Pero syempre, sa mga nakatutok ngayon, enjoy while you are watching and learning something new. Ako rin po ay nakasubaybay kasi magiging honest ako marunong ako sa PowerPoint. Pero yung mga nitty-gritty doon, hindi ako masyado confident. Kaya ang ginagawa ko, meron akong common template. Alam niya ni Sir Madge. Ang sasabihin ko, Sir Madge, pengi template. Doon na lang ako sa template. In short, medyo tamad ako dahil nakabase ako doon sa template. Pero I'm sure kung ano yung aking nararanasan ay yun din ang ginagawa ng karamihan sa ating mga teachers. Maganda na matutunan natin yung nitty-gritty nung iba't ibang tools, iba't ibang buttons sa PowerPoint at para pag nag-take kayo certification in the future, ay confident po kayo na maipasa po ang mga activities na doon. Kaya with that, hindi ko na po papatagalin. Marami po ang offering ng EdTech Unit sa inyo at ng Microsoft Education Ambassadors. Tulong-tulong po ito para po sa ikabubuti ng ating educational system. Maraming salamat. Maraming salamat po, Sir Mark. So once again, we just heard from Sir Mark Anthony C., the EdTech Unit Head ng ICTS. Thank you po, Sir Mark. Thank you po, Sir Mark. Now, Kaprubilin. So, sa pagkakataong ito, mahalaga din na mas maipakilala pa natin ang mga tao behind this successful episodes na nangyayari tuwing meron tayong Tech Talks at Mi-TechTalks. So they deserve to be recognized. So simulan nga po natin, Kaprubilin. Yes, from the Educational Technology Unit po. Yes, yung head po talaga si Sir Mark Anthony C. Then dito naman sa Mi-TechTalk, we have Sir Mark Anthony Hamisal. Siya din po yung laging nandyan para sa ating lahat. Bawat Sabado ng hapon. May mga kasama din po kami dito, si Sir Glenn Horanio, si Sir Glenny Laping, at of course si Ma'am Glenn Tagibaw. Then, syempre po, Sir Jed, hindi po makukompleto yung course. Diba, sinabi siyang My, kasi yung My doon, from the word Microsoft, kasi we cannot have this one without a partner. So, may partner po tayo sa event neto, ang Microsoft Philippines. So, sino-sino po sila, Sir Jed? So exactly. So ang Microsoft Education Philippines, sabi ko nga po kanina, EdTech Unit and Microsoft Education Philippines has a lot to offer na talaga namang mapapakinabangan ng ating mga kaguruan, then at the same time mapapakinabangan ng ating mga learners. So simulan muna po natin sa ating mga mahuhusay na tinatawag na naming Mama MEA, sina Ma'am Grace Ko, yan, Kaprubilin, sino pa? Yes, meron din. Of course, ang ating si Sir Jomar De Leon. At huwag nating kalimutan yung Microsoft Education Lead po. Yes. In the Philippines, si Miss Clarissa Sigismondo. Ayan. Yes, si Ma'am Isang na talaga namang wala ding sawa ang pagsuporta sa ating mga educators para mas mapagyaman ang kaalaman pagdating talaga dito sa tinatawag natin Microsoft Office 365. Yes. So, Sir Jed, hindi na natin patatagalin, no? By the way, since yung topic natin ngayon tungkol sa PowerPoint, di ba? Ano ba yung PowerPoint na inabutan mo, Sir Jed? Naalala mo pa ba? Actually, so medyo mabubuko yung edad ko nito, no? So way back 2000 and tumutok talaga ako sa mga PowerPoint presentation way back 2006. Yan, way back 2006. At talaga namang halos yata lahat ng slides, every transition
ay nagagamit ko every slide. So, medyo nakakatawa kung babalikan ko yung nangyayari before sa mas naging kaalaman ko ngayon. Kasi talagang every slides, every text, may mga nakalagay na transitions and animations. So, I think ang naabutan ko dito ay Microsoft 2003 to 2007. Oh, yeah, pareho tayo, Sir Jed, kasi ito yung, ako, umabot pala ako sa 2002, 2003, kasi yun yung kasagsagan sa paggawa ko ng ano ba yun, yung research, yeah, yung Oo, thesis in yes. college. Ayan, so hindi na natin patatagalin, Sir Jed, since yung time natin, tumatakbo siya ng mabilis. So, excited na po ba kayo kung sino yung magiging guest speaker natin this morning? So, Kaprubi din ipakilala mo na kasi ang alam kong speaker natin this afternoon ay talaga namang bigatin at matatawag nating expert pagdating sa subject matter. So, wag na natin patagalin, Kaprubi din. Yes. Okay. So, hindi po basta-basta yung makakasama natin ngayon, Kap Jed. Alright. So, babasahin ko muna yung bio note niya po. Ayan. Alright. So, una sa lahat po, yung isa po siya sa Educational Technology Specialist. Alright? So, Kap Jed, basahin mo muna yung nandyan sa slide. Tapos mamaya, babasahin ko yung kabuuan ng kanyang bio note. Okay, so for our speaker this afternoon, isa sa mga educational technology specialist, a Microsoft Education Ambassador, a Microsoft Innovative Educator Trainer, a Microsoft Innovative Educator Master Trainer, a Microsoft Innovative Educator Expert, a Microsoft Certified Educator, Microsoft Certified Office Specialist, Google Certified Educator Level 1, Hack the North PH, okay, DevCon Kids, Development Kids, and the Lead Learner. Yan. Kaprubi, Yes, ano pa ba ang credentials ng ating bigating speaker this afternoon? Yes, kaabang-abang po ito dahil lying beneath the small frame of our speaker, ayan, parang maliit siya pero ang bigat niya is a vast ball of energy and innovative ideas po. Just imagine with more than 10 years of experience, Ma'am Glenna Tagibal's wide range of expertise makes her a key player in the education landscape. And she is an educational technology specialist, and she specializes in computer programming and in hardware servicing. Both are the NC4 and NC2 certifications under her belt. So very inspiring talaga yung guest natin kasi as an educator, she's one of the country's Microsoft Education Ambassador. Nabasa na yun kanina na Sir Jed, no? And she is a core member of Hack North PH, a nonprofit organization which brings the elite IT conferences to Northern Philippines. And she is the lead on trainings and member of the security operations in the field. And she's also an active lead learner of DevCon Kids, a volunteer organization of technology, teaching and learning and computer coding, learning experience to kids. Glenna graduated from F. Vargas College with a Bachelor of Science in Computer Science. She then continued to earn her master's degree from Cagayan State University, carried campus and 18 units of doctorate degree from St. Paul University, Philippines. And at present, she is set to finish her second master's degree, Master of Arts major in Administration and Supervision from the University of Cagayan Valley. So she is known inside the classroom as a visionary and hands-on teacher using her training and knowledge of ICT to create interactive and engaging learning activities. And she's most known for teaching computer programming through play, and the very subject of the research and project she presented in an international arena. So she was invited as a speaker for the EduTech Asia 2019 in Singapore on programming through play as part of the Burr-funded research, multimedia kit in enhancing grade 11 computer programming skills. And she's also one of the first batch of teachers to finish the Guru 21 Teach Excels in Region 2, and she has been invited to share her notable experiences through the MEA Enotech Lots of Learning session.
So, her skills truly make her stand out from the crowd. She's not only an ICT educator, but she's also an in-demand layout artist of Deped books and consultant. Despite her numerous achievements, what matters most to her is to be able to share her talents to create positive change. So, ladies and gentlemen, Ma'am Glenna Tagibao. Wow! Hi, Ma'am Glenna! Hi! Good Hi. afternoon. Talaga namang sa achievements pa lang, my dear, our dear educators, makikita natin at masasabi natin na pinaghandaan talaga itong episodes nito because we want to give the best. Okay? Talagang pinaghandaan tong episodes nito para mas maibigay ng EdTech unit na ating mga Microsoft Education Ambassadors at magaging na speakers ang mga kinakailangan nating matutunan bilang isang guro na maaari natin magamit sa ating mga learner. So, Kaprubilin, wag na natin patagilin, no? Ibigay na natin ang spotlight sa ating mahusay na speaker na si Ma'am Glenna Tagibao. Take it away, Ayan, Ma'am thank you so Glenn. much. Ayan, thank you so much po, Kap Jed and Kap Ruby for that wonderful introduction. Actually, naiya ako dun sa mga yon. kung for example kasi pag speakership kasi okay lang sa akin kahit simple lang. Pero yan, natutuwa po ako dun. Okay, sige. So, what's exciting this April episode po dito sa EdTech unit, Mi-TechTalk episodes po namin kasi yung offering po namin today is focus on the certification on Microsoft PowerPoint. So, yung certification po natin dito is actually an international certification na pwede po sa mga teachers and so with the students. So, today, okay, so ngayong Saturday na to at sa buong Saturdays ng April, ang focus po talaga natin ay yung tinatawag natin na Microsoft PowerPoint 365 or 2019 version. Alam din naman namin na dun sa mga sa evaluations po ninyo, nakita din po kasi namin na nasa top 3 po ang PowerPoint. So, we're hitting two birds at the same time. Matututo na po kayo sa PowerPoint dito. And at the same time, you are also preparing yourself when you wanted to have your certifications po dito sa PowerPoint. Okay. So, yan. Again, I'm Ma'am Glenna A. Tagibao, Teacher 3 from Cagayan National High School Senior High of SDO Tuguegarao City Region 2. And an EdTech specialist sa central office. Okay. So this PowerPoint, alam ko nakikita nyo na rin po yung mga postings po namin regarding sa certifications na to. So sana with this episode, mas ma-inspire pa po kayo to take this challenge para at least medyo yun nga, upskilling and at the same time mas makita nyo pa po kung saan na ba yung mga natutunan nyo po dito sa PowerPoint kasi gaya ng sabi kanina ni Sir Mark Anthony C, aminin natin na hindi naman po lahat ng mga ibang features ng Microsoft PowerPoint actually ginagamit natin. So dito sa month of April, yung mga skills na kailangan nyo rin po to take the certification here in Microsoft PowerPoint. And syempre, allow me to acknowledge also yung isa sa mga nakilala kong teacher tapos MIEE. So hindi po siya MEA, pero teacher siya na nag-pursue into MIEE. So i-clarify ko lang din kasi hindi naman po ibig sabihin na kapag MEA lang, so kayo lang po yung pwedeng mag-share po ng mga skills na to. Kaya nga po, yung nakita ninyo kanina sa morning episode po namin, hopefully na nakuha nyo po yung code kaninang umaga para maging Microsoft Innovative Educator po kayo. And then, pag may call po ulit ng MIEE, pwede nyo pong applyan kahit hindi po kayo MEA. So, syempre, siya kasi yung nakasabayan ko rin na nag-exam po dito sa Microsoft PowerPoint and almost perfect niya itong PowerPoint.
Okay, so madami po actually yung certifications na offering si Microsoft. So yung PowerPoint, yan, nakasama ko rin po syempre, share ko na rin po. Yan. Thank you, Sir Dennis J.G. Gumbok of Imus National High School SDO, Imus City Region 4A of Calabarzon. So, mamimit nyo rin po siya for the next episodes namin. Ayan, para at least yung mga speakers po kasi natin dito, yung mga kuha na ng certification po dito sa MOS PowerPoint, para at least yung lead po natin ay at saka yung goal natin may pasa nyo rin po kapag kayo yung mag-take. So thank you, Sir Dennis J. Gumbok. I hope you're watching. Okay. So ayan, so ito lang naman ako. So may mga naidagdag naman na certifications po ulit along with the introduction po kanina. So, hindi ko na po patatagalin pa kasi syempre medyo mahaba-haba din yung sessions. Gusto po kasi namin na step-by-step procedure masundan nyo po yung mga i-share po namin dito. Kasi yun po yung mga particular skills na kailangan nyo po to take the exam. And at the same time, pwede nyo na rin pong magamit on your day-to-day creation of teaching learning materials sa loob ng klase when it comes to using Microsoft PowerPoint. So to download the files, ayan, kindly go to bit.ly etu-mos-powerpoint. So this material is in collaboration with Sir Dennis actually kasi siya rin kasi yung isa sa pinaka na-master niya talaga itong MOS PowerPoint. Okay, so hopefully makuha nyo po, you take note the materials para po makasunod po kayo ngayon dito sa ating session on Microsoft PowerPoint or yung tinatawag natin ngayon na Microsoft Office Specialist Associate. Okay, so go to bit.ly/etu-mos-ppt. So gaya na rin ng sabi namin kanina, do not worry kasi lahat naman po ng mga episodes po natin dito sa EdTech Unit, pwede nyo pa rin naman pong balikan. And let's see if we can also share the materials that we have dun sa Deped LMS natin. Okay? Yan. So, yung Microsoft Office Specialist natin, okay? So, the Microsoft PowerPoint or yung Microsoft 365 apps and Office 2019, ito kasi kailangan nyo pong mag-create, mag-edit, and then mag-enhance ng presentations and slideshows. So, yan po kasi yung mga skills na meron for Microsoft PowerPoint. Now, the main objectives of this April's episode, yun, kailangan po natin yung tinatawag na mag-manage ng presentations. That's the first skill actually. And then second skill, you have to manage your slides. Then third, you have to insert and format text, shapes, and images. Pang-apat, we have the insert tables, charts, smart arts, 3D models, and media. And pang-lima, yung applying of transitions and animation. So yan po yung mga domains or yung mga main skills na kailangan po natin matutunan when you are going to take your Microsoft PowerPoint as the mic specialist, ayan, para at least may idea rin po kayo kung paano po yung exam po dito or yung certification. You will be given actually 35 tasks. Okay, may 35 tasks and kailangan nyo pong pumasa. And the passing score actually is 700 out of 1,000. Okay, that's the passing score. So, ano ba yung laman din ng certification exams po natin sa PowerPoint? Performance-based format testing po siya. Okay? So, performance-based po ito. And then, for example, this actually tests a candidate's knowledge, skills, and abilities using the Microsoft 365 apps and Office 2019 programs. Okay? So, yun yung meron talaga dito. Skill talaga yung kailangan po dito sa certification na to. Now,
So, yung meron po dito sa exam, yan. Yung mga task natin, instructions are generally do not include command name. Hindi nyo po kailangan yung command names. For example, yung mga function names are avoided and are replaced by descriptors. Okay? So, hindi siya yung... So, kailangan mo intindihin talaga yung instructions when you get this exam. And it's actually a 150-hour exam of instructions and hands-on experiences with the product has proven completely. So, ito naman, 150 hours, ito na yung kabuuan actually ng skills ng Microsoft PowerPoint. Pero pagdating po ng exam, kasi syempre hindi naman po pwede yung yung pwede tayong pumunta sa mga testing centers. Usually exam from home po kasi yung available. So, 50 minutes lang po yung exam po dito. Okay? So, in that 50 minutes, kailangan matapos niyo po lahat ng mga tasks na binigay niya po sa inyo. Okay? So, for the session proper, ayan, may mga skills checklist po ako. And then, yung mga tasks, ayan, sample tasks. And then, yung mga step-by-step procedures po niya kung paano po gagawin. So, I'm so sorry kung may naririnig po tayong background kasi may construction dito sa tabi ng bahay. Normal naman po yun. Okay. And then, sample images of procedures, makikita nyo na rin po dito. Parang nag-plan B po kasi kami ngayon para at least yung gustuin man namin na i-actual yung demo, pero parang mas okay kasi yung visual na demonstration. So yung step-by-step procedures, yun po yung i-share namin today. And then, syempre, kung ano yung expected results. So I hope na na-download nyo po kanina yung materials para po masabayan po ninyo. So let's see, we will share also the materials later. Kung hindi man po kayo nakasabay po ngayong araw na to. Right. So, yung next na i-share ko sa inyo, kung ano po yung 2 skills na i-share natin today. So, yung manage presentations at saka manage yung slides. Yun po yung focus ngayong Saturday na to. And syempre, in the managing of presentations, you have to modify the slide masters, the handout masters, and the note masters. Yan po yung isa na kailangan po nating gawin. Pangalawa, we are going to change the presentation options and views. Pangatlo, we have to configure the print settings for the presentations that we have. Pang-apat, we have to configure and present slideshows. Yan. And then panglima, we have to prepare presentations for collaboration. So yan yung skills na kailangan natin in managing your presentations. Now, we start with 1.1, yung modifying slide masters, handout masters, and note masters. So, nandyan yung changing the slide master theme, modify the slide master content, create the slide layouts, modify slide layouts, modify the handout master, and modify the notes master. So, kailangan nyo lang pong i-open yung augmented and virtual reality na PowerPoint dun sa material na pinost ko po kanina. So, kung na-download nyo po, yan, sabayan nyo po ako, i-open nyo po yung augmented and virtual reality na PowerPoint. Okay? Yan. So, I hope na download nyo na po yon. Now, in managing yung presentation natin, so first na gagawin natin is to change the slide master's themes or background. What's the advantage of changing the master theme or background? Para at least hindi na po kayo papalit-palit lagi ng background. So, if you have a background na gusto mong gamitin naman sa lahat, you can just use the slide master theme or change the background instead.
Okay, so yung task dito, yan, task-oriented tayo kasi 'di ba, sina-simulate kasi natin dito kung paano talaga kasi yung exam. So you will be given tasks and then in the slide master, change the theme colors to red, orange. So ganyan na ganyan mismo yung makikita nyo pagdating sa exam. Sasabihin niya po sa inyo kung ano po yung mga kailangan nyo pong gawin. Okay? So, kailangan nyo pong intindihin po yung instruction kasi yun yung kailangan nyo pong gawin. Okay, so dito sa task na to, so you have to go to the slide master and then change the theme colors to red, orange. So, red, orange daw po yung kailangan nating theme colors. Paano po natin gagawin yan? So, una, you click the view tab, then select the slide master. Okay? Pangalawa, you select the main first slide and in the background group, click the colors and select red, orange. Yung mga color themes kasi natin sa Slide Master, may mga sari-sariling pangalan yan. So, make sure to choose kung ano yung nasa instruction po na ibibigay po sa inyo. Okay? Like for example, dito. Ayan. So, in the Slide Master, kailangan nyo pong i-click yung View tab, then select the Slide Master. Ayan. So, dito po yan sa taas. Okay? And then, you have to click the View and then Slide Master. And then next, pag nasa Slide Master na po kayo, you go to colors dun sa themes and then choose red, orange. Ayan. Select the first slide. Ayan. Select the first slide. And in the background, kailangan nyo pong i-click yung colors and then select the red, orange. So, yun po kasi yung task na kailangan nyo pong magawa. So, ayan. Click nyo po yan. Then, colors. And then, click red, orange. And then, pag natapos nyo na po yun, you have to close the master's view. So, eto na po yung magiging output or result niya. Napansin nyo po, nag-change na rin po yung theme colors into red, orange. Okay? So, that's the result. Okay, correct po yun. Now, next. So, pangalawa na gagawin natin is modifying the slide master content. Ayan. So, in modifying the slide master content, kailangan daw po natin mag-select ng bullet list and then use the picture bitch.png po as bullets. Okay? So, sa bulleting po kasi, hindi lang po siya yung normal lang na bullets. You can also customize your bullets with pictures na gusto nyo pong gamitin. So, ituturo po dito kung paano nyo po yan gagawin. Sa una, you have to click the View tab, then select Slide Master. Pangalawa, in the Home tab, inside the Slide Master paragraph group, click the bullets down arrow and then select the bullets and numbering. And pangatlo, in the bullets and numbering pop-up, on the bulleted tab, click the picture button in the folder and then select the bitch.png and click insert. So, paano po yan? Para at least mas maintindihan po ninyo, ito po yung step-by-step procedure po natin. So, dito, kailangan daw po natin ng bulleted list na picture na bitch.png. So, you click the view, then select the slide master. Ayan, yung view doon, and then slide master. Followed by, look for the main first slide. Kasi yung pinaka-main first slide po kasi natin dyan sa slide master, yun po yung tinatawag nating slide master nga natin. So, nandun yung para minsanan na siyang mag-change kung may mga sinet man kayong settings dun sa slide master natin, it follows na. Okay? Yan. So, yung pinakataas, that's actually the slide master. And then, dito sa may bulleted placeholders, bulleted list natin, kailangan po natin i-click yung bullets dun sa may taas. Ayan. In the Home tab, inside the slide master, kailangan po nating pumunta dun sa paragraph group. And then, click the bullets, down arrow, and then select bullets and numbering. Okay? So, yan. And then, bullets and numbering.
And then, dito sa ating bullets and numbering, from the materials na na-download nyo po kanina, hanapin nyo po dun sa files ninyo kasi 'di ba na-download nyo na yung materials kanina. So you go to your files. Ayan, ko-customize kasi natin to. In the bullets and numbering pop-up on the bullets tab, click the picture button. So yung picture button dito, ayan, picture button, and then click yung from file kasi na-download nyo na po yung materials kanina. And then you look for the beach. Ayan, yung picture natin na hinahanap natin, and then click insert. So ang kalalabasan na niya, eto na po. So from the ordinary bullets kanina, na-change na siya ng picture bullet. Okay? So that's actually the result. Pag nagawa nyo po ng tama yung pangalawang task. Now, so 1.3, how about if we're going to create slide layouts? So task number 3 in the blank slide daw, insert an image placeholder. So ang alam kasi natin sa mga dito, 'di ba, usually sa PowerPoint kasi may mga pre-made naman na kasing layouts. Paano kung for example kayo yung gagawa mismo ng layout na 'yan? So dito, magki-create tayo ng sarili nating slide layout. So ito po yung mga steps niyan. Ayan, para mas maintindihan po yung step na 'yan, dito po tayo sa may picture na step-by-step procedure. So dito, ayan, so click the view tab, then select the slide master again. So view, and then slide master. Then here, makikita nyo po dun sa navigation pane natin, you look for the blank slide. Ayan, you look for the blank slide and select it afterwards in the master layout group. I-select nyo po yung insert placeholder then picture. So, eto, 'di ba may blanco tayo dyan na placeholder, for example. And then, punta po kayo dito sa may insert placeholder, and then kailangan nyo pong mag-insert ng picture. Okay? Picture na placeholder kasi kailangan, yun nga yung kailangan. So, that's the result. Ito na po, meron na pong na-insert na picture placeholder dito sa blank slide po natin. Okay? So, if you wanted to modify your slide layouts, ganun lang po yung gagawin natin. You go to view, and then maghanap po kayo or gawa kayo ng blank slide, and then go to slide master, then follow nyo po yung step kanina. And then, place the placeholder anywhere. Kung for example, saan nyo man to ilalagay. Okay? So, that's the result of task number 3. So, I hope nakuha nyo po ito. Okay? Now, let's move on to 1.4 or yung modifying the slide layouts. So, along with creating the slide layouts, pwede nyo rin naman po kasing i-modify din yung mga slide layouts na yan. So, for example, ang task natin is yung kailangan daw natin hanapin yung objective slides natin, and then change the slide layout to title and content wide. Paano natin gagawin yung task na yan with modifying our slide layouts? So ito po yung mga steps natin. You have to click the objective slide in the navigation pane on the left, then select the layout in the slides, and then select title and content wide. So, para mas maintindihan nyo po ulit, para at least hindi na po ako mahirapan mag-shift from one platform to another. So, yan. Yung step-by-step procedure na lang yung nandito sa slide na to. Para mas maintindihan ninyo at para kung babalikan nyo, mas maintindihan nyo palalo. Okay? So, dito sa task na to, so you have to click the objectives in the slide navigation pane. So, yung objectives na slide, ayan, ito naman yung slide natin, objectives na slide. Kailangan nyo daw pong i-click yan. And then, select, yan, ito yung objective slides. And then, select yung layout na nasa taas. And then, kailangan po natin piliin yung sinabi niya kanina na layout na title and content wide.
Okay, bakit wide? Pag sinabi niyang wide kasi, it's actually medyo mahaba ng konti. So, pipiliin natin ito. Okay? Title and content wide. So, may pangalan naman, make sure na piliin nyo lang po yung tama. Okay? Okay. Okay, sige, sige. Ayan, nakasunod kaya? So, ayan, mabilis po ba tayo? Ayan, so tinitignan ko kasi yung oras. Ayan, baka mamaya kasi kulangin tayo. Kaya, sige, sige. Okay. Ayan. So, again, balik po tayo dito sa activity task na to. Ayan. So, dito sa task number 4, kailangan natin yung objective slides natin, sa set of slides natin dun sa material. And then, kailangan po nating i-change yung layout to title and content wide. Okay? So, paano natin gagawin yan? So, from the list or yung mga slides po natin, click nyo po itong objective slides. Ayan. Ito po kasi yung objective slide natin sa navigation pane kasi this is our navigation pane. And then, para po ma-change yung layout natin into title and content wide na slide layout, you click yung layout dito po sa may slides group natin sa taas. Yan, layout. And then, from these layouts, hanapin nyo po itong title and content wide. Yan. So, ito po yan. Pag clinic nyo po yan, so this will now, ito na po yung naging result niya from kanina. Nakita nyo naman po yung objectives kanina. So, ito na po yung final na result natin. Once nagawa po natin yung step-by-step procedure po natin. Okay? Yan. So, I hope nakasabay po tayo. So, yan, medyo bagalan ko pero titignan ko pa rin po yung oras kasi syempre may time slot lang po kasi tayo dito. Okay, so in 1.5 naman na skill set, kailangan po natin mag-modify ng handout master. So in the handout master, kailangan po natin i-change daw yung slides page into 4 slides. So paano po natin yan gagawin? Using the handout master. So, ayan, in the View tab, kailangan daw po nating pumunta sa Master Views group and then click the Handout Master. So, in the Handout Master tab, in the Page Setup group, click the Slides per page and then select 4 slides. So, para mas maintindihan, ito po yan. Okay? So, saan ba natin makikita ang Handout Master natin? So, makikita po natin once we click the View tab sa taas. Okay, magkakasama po kasi itong si Slide Master, Handout Master, and then si Notes Master. So, makikita po lahat yan sa View tab. So, pipiliin po natin dito sa activity to or sa task na to yung Handout Master natin. So, once you click the Handout Master, makikita nyo po itong part na to. So, yung task natin, kailangan po, 4 lang po na slides ang makita dyan sa handout master natin. So, in the slides per page, yan, in the handout master tab, ito na po kasi yung handout master tab natin. In the page or yung slides per page natin na nag-group, ayan, you click yung slides per page and then select 4 slides. Okay? Yan. So, again, gaya ng sabi ko kanina, you go to View tab, and then select the Handout Master. And then, pag nakita nyo na po itong Handout Master tab po natin, kailangan po natin i-click yung Slides per page, and at the same time, select 4. So, it depends sa pagdating ng exam, kung magtitake po kayo ng exam or kung saan nyo man gagamitin. At least alam nyo po kung ano po yung kung paano po siya gawin. Okay? So, once you select the 4 slides here, kailangan po natin, ayan, 4 slides. And then,
Yan, makikita nyo po, 4 na lang po yung slides dito sa handout master po ninyo. Okay? So, that's the result. Right. So, hopefully, nakasabay po tayo doon. Next, dun sa modifying the notes master. So, kanina, yung inuna natin, we have the slide masters, slide layouts, followed by the handout master. Ngayon naman, let's move on to what we call as the notes master. So, this is task number 6. So, you have to change the header title into information daw and the footer title into technology. Okay? So, magpapalit po tayo ng, i-modify natin yung mga nasa notes master natin. Kasi 'di ba usually, pag ordinary lang na ginagamit natin si PowerPoint, di natin pinapansin yung mga parts na to. Okay. So, ito po yung mga steps. Yan, kailangan nyo pong pumunta sa View tab and then Master Views Group. Piliin nyo naman ang Notes Master. And then, select the header and enter the word information. Then, in the footer naman, kailangan nyo pong i-enter yung technology. Okay? So, paano po yan gagawin doon sa slide na pinapagamit ko po sa inyo? Ayan yung augmented reality na PowerPoint slide. So, kailangan po natin, ayan, gaya ng sabi ko kanina, i-click na naman po yung view, ayan, view tab, and followed by the notes master. And then, lalabas naman po itong notes tab natin, Notes Master tab natin. And then, piliin nyo po yung sa may header. Ayan, header. Click yung header. Naka-check naman na yung header at saka yung footer dyan. So, dito sa may Notes Master po natin, kailangan po natin, ayan, yung nasa taas. Okay? So, yung nasa taas, information. And, yung nasa baba, papalitan natin ng technology or maglalagay tayo. Ang header po kasi natin nasa taas. And then, syempre, yung dito naman sa footer natin, ilalagay natin yung word na technology. Okay? So, I hope nasundan. So, you have to change the header title into information and footer title into technology. Going back to the original one, ayan. So, may iba kasing nakikita dito pag hindi nyo po yan change yung title or yung word na ilalagay nyo sa header. And so, with the footer. So, in following the instructions here, kailangan nyo pong ilagay kung ano man yung sinabi dito sa instruction for the header and then for the footer. Ayan, technology for the footer. So, that will serve as the correct result. Okay? Now, so natapos na natin ayan. So, from our checklist kanina, natapos na natin yung 1.1 pa lang po tayo. Kaya medyo, hopefully, makakasabay po tayo. Kasi ayan, ang dami pa po nating i-check. Kasi ito po yung mga skills na kailangan nyo pong matutunan with this episode. Okay? So, natapos na natin itong first part ng skill natin in modifying the slide masters, handout masters, and note masters. Ngayon naman, ang next na i-share ko po sa inyo is changing the presentation options and views. So, may 3 lang naman tayong skill set dyan. Okay? So, ito naman ang gagawin natin. Again, so change the presentation options and views ang gagawin natin sa 1.2. You have to open the augmented and virtual reality PowerPoint. Okay? So, ito pa rin naman yung gamit po natin kanina. Okay? Alright. So, I hope makasunod ulit tayo. Okay. So, in changing the slide size, so, may mga slide size kasi tayo. So, dito, task number 7 na tayo. You have to change the slide size to on-screen show. For example, 16 by 10 and ensure fit natin siya. Okay?
So, dito naman, paano po gawin itong pag-change ng slide sizes? So, kailangan po natin pumunta sa Design tab, and then select Slide Size, and then select Custom Slide Size, and then pangalawa, in the Slide Size select On-Screen Show, pero kailangan natin 16 by 10, and then click OK, and then click nyo po yung Ensure Fit. So, paano po yan gagawin? Ayan. So, kailangan po natin pumunta dun sa Design tab. Ayan, dito po sa taas. Click nyo po yung Design tab. And then, followed by the slide size. Okay? And then, kailangan po natin i-click yung Custom Slide Size. In the custom slide size, lalabas po itong slide size natin. So, ang goal natin, kailangan po natin itong on-screen show na 16 by 10 and then kailangan natin i-ensure fit mamaya. So, from here sa slide size 4 natin, kailangan nyo pong piliin yung dun sa widescreen and then click on-screen show 16 by 10. And then click OK. And then, pangalawa, sabi niya kasi kailangan natin i-ensure fit yan. So, i-click po natin itong ensure fit. And then, okay na. So, ito na po yung naging output po nung activity or task number 7 natin. Okay? So, sana po nasundan po natin. Okay? Now, next. Task number 8. So, change the presentation views into notes page, then return it to normal. So, ang dami kasi nating views dito sa presentation. So, kailangan po natin, ang goal natin dito sa task number 8, you have to change the view into notes page and then i-return natin siya into normal. Okay? So, paano po gagawin yan? In the view tab, in the presentation, and then select the notes page, and then afterwards, you click normal to return it. So, paano po yan gawin? Ito po yung step-by-step procedure po natin. So, change the presentation views. So, sabi ko kanina, in the view tab, ayan, balik po tayo sa view tab ulit. So, dito sa taas, and then, click on the notes page. Ayan. And then, check natin ulit po yung presentations natin. Ayan. I-click po natin yung normal to return. So, sabi kasi dun sa activity natin, you have to change the presentation views. Ayan. Presentation view into notes page, then return it to normal. So, view, and then notes page. Ayan. Select nyo po yung notes page. Para ganito po yung maging presentation views natin. Para gawin po siya sa normal, ayan, i-click po natin yung normal dito sa presentation view. So, we have actually 5 na presentation views. We have normal, outline view, slide sorter, notes page, and then recording view. Okay? Ayan. So, normal. Para bumalik ulit po tayo sa normal view. So, nasundan po. So, ganun lang po mag-change ng presentation views, different presentation views in Microsoft PowerPoint. Okay? So, that's the result. Next. Setting basic file properties. Pagdating po dito sa exam na to, ayan, sa part na to, ito kasi, usually pag ginagamit natin ang PowerPoint, hindi natin pinapansin masyado itong file properties na to. Pero pagdating po ng exam, kasama po itong pagsiset ng basic file properties. So, paano po yan gagawin? So, kailangan daw lang po natin ilagay yung text na information technology to the subject property of this file. So, paano po yan gagawin? Lahat po ng mga about sa file properties, nasa file tab po lahat yan ng PowerPoint. So, click nyo lang po yung file tab and then select the info pane. Then, on the lower middle, click show all properties kasi hindi po makikita lahat kasi yon. And then, hanapin nyo po yung subject field.
And then, i-type nyo yung information technology. And then, in the upper left corner of the info pane, click the back arrow icon to return to the slides. So, paano po yan ulit gagawin? Una, kailangan nyo pong i-click yung File tab. Yan. File tab natin. And then, in the File tab, kailangan po natin pumunta dito sa Info. Okay? Select Info pane, then in the lower middle, ayan, nandito, i-click po natin yung Show All Properties. Ayan. Show All Properties para mas makita pa po natin yung kailangan natin hanapin na subject property. So, in the subject property, ayan, yung subject po dito, ayan, dito sa subject na property na yan, kailangan po natin i-type yung information technology. Okay? Para at least ma-check yung property na yan. Pag nagawa nyo na po yan, kailangan nyo pong i-click itong arrow dito sa taas para bumalik po kayo dun sa normal na result. Okay? So that's on setting up the subject properties or yung modifying the subject properties po natin. Okay? Next, set basic file properties. So kanina, yan, ginawa na rin po natin yung mga properties na yan. Ngayon, file properties naman yung kailangan nating piliin or baguhin. Okay. So dito, yan. Click the File tab, select Options, and in General type, ayan, in personalizing your copy of Microsoft Office, the username edtech with initials ET and click OK. So, how are we going to do that? Yan. So, click lang po yung File tab sa taas. And, number 2, select yung options po natin. Okay, yung nasa pinakababa. Okay? And then, pangatlo, in the general, ayan, dito sa general type, in the personalize your copy of Microsoft Office, the username edtech with initials ET and click OK. So, dito, ayan, kailangan nyo po dito sa general na options, personalizing your copy of Microsoft Office, kailangan nyo po yung username, gawin nyo pong edtech, and then yung initials naman is ET para magawa tong task number 10. Okay? So, pag natapos yan, just click OK. And then, yun na po yung result. Okay? So, ayan. So, checklist. Checklist ulit tayo. So, in 1.2, nakapag-change na po tayo ng slide size. And then, pangalawa, nag-display tayo ng presentations in different views. Pangatlo, nag-set tayo ng basic file properties. So, yan po kasi yung skill na nakapaloob sa change presentation options and views. Okay. So, next natin, 1.3 na tayo. So, configure print settings for presentations. Alright? So, dito, sa skill na to, kailangan po natin ng augmented and virtual reality na PowerPoint again. Okay? So, parang yung ginamit natin kanina. And dito, kailangan nyo pong i-print lahat ng parts ng presentation, i-print yung notes page, paano mag-print ng handouts, paano mag-print in color, grayscale, or black and white. This is very beneficial for us, lalo na tayong mga teachers, kasi kung for example, nagtitipid tayo ng ink, kailangan po matuto po tayo dito sa pag-configure ng print settings natin, especially if we have presentations. And if we wanted to share the handouts to our students, so paano po yan natin gagawin? Okay, sige. So, ang gagawin natin na una is paano yung pag-print ng all parts of the presentation and then printing the notes page. So, dito, for example, may task tayo. You have to print the slides 1, 3, 5, and only using the notes page layout. So, make sure that all pages 1 will be printed
first followed by 2 and so on and so forth. So, paano natin gagawin yan sa printing settings natin? So, ganito lang po yan. You have to click the File tab and then print. Select the print and in slides, indicate 1, 3, 5, and selected slides. And then change the print layout into notes page layout. So, ganito po yan pag ide-demo natin. Okay. So, dito, kailangan daw po natin i-print lang yung mga slides 1, 3, 5. Only using notes page layout. And then make sure na, yun nga, all pages will be printed followed by 1, 2, and so on and so forth. So, paano yan gagawin? Kaya nang sabi ko, you click the File tab, then you go to Print. Ayan. Yan, File tab, and then you go to Print. And then dito, makikita nyo po yung settings ng printing natin. And then dito sa slides, kailangan po natin i-type yung 1 followed by comma kasi para at least pili lang po yung mga slides na ipiprint po ninyo. So it should be followed by comma. So 1, 3, 5, and so on and so forth. So for example, yan lang kasi yun lang yung nasa task natin. Then, dito sa pinakababa, ayan, 'di ba by default po kasi naka full page slides po tayo. I-click nyo po etong nasa baba dyan and then piliin nyo po yung notes page. Okay? Notes page. And then change the print layout na po natin. Yan dito kanina from the default na all slides. Piliin nyo po siya na dapat notes page lang. Okay? And change yung dito sa baba, yung collated natin into uncollated para at least sumusunod pa rin po yung mga slide numbers na ipiprint po natin. So from collated, kasi that's the default one, you have to change this to uncollated. Yan. Gawin nyo pong uncollated. Pag nagawa nyo po yan, pag na-set up nyo na po itong settings na to, then the correct result is yan. Yan na po. Tama po yung result na makukuha ninyo in this task. Okay? So, I hope nasundan nyo po. Next. Next na gagawin natin, magpiprint tayo ng handouts. Magpiprint tayo in color, grayscale, or black and white. So, kung nagtitipid tayo, kailangan grayscale lang eh. And then, kung gusto naman natin maganda yung quality ng output natin, so kailangan, yan, high yung color na gamitin natin. Then, black and white. Paano ba gagawin yan? Okay, so in this task, you have to change the handout settings to print 2 slides per page and then turn it into grayscale. So, paano natin gagawin yung task na yan? So, una, you click the File tab, select the print, then change the handout settings into 2 slides, and then change color into grayscale. So, yan. Dito na naman tayo sa ating demonstration dito. So, gagawin natin, mag-change tayo ng handout settings na naman. Para i-print niya lang is 2. And then, palitan natin yung color into grayscale. So, how will we do that? You have to click the File tab again. Kasi nandito yung print natin. Yan, you click the print. And then, change yung handout settings natin. Yan, yung handout settings natin, palitan po natin siya into 2 slides. Kasi yun yung nasa task. Okay? And then, pag napalitan na po natin, dito sa may color sa baba ng print setup natin, you have to change the color into gray scale. Yan. So, madami tayong options dyan. Piliin nyo po yung grayscale. Yan. So, pag nagawa nyo po itong setting na to dito sa print setup po natin, then you will get the correct result. Okay? So, I hope na nasundan po ng viewers natin yan. So,
Yung 1.3 natin, nakapag-configure na po tayo ng print settings for presentations. Yan, paano mag-print ng all slides, notes page, handouts, and then changing the colors ng ating ipiprint na handouts na gawa na natin dito sa skill na 1.3. So, meron pa po tayong 1.4 and 1.5. So, next na tayo sa 1.4. In managing the presentations. Now, we have to configure and then paano mag-present ng different slideshow options natin. So, gagawa tayo paano mag-create ng custom slideshows, mag-configure ng slideshow options, mag-rehearse ng slideshow timing, set up ng slideshow recording options, and then mag-present ng slideshows by using presenter view. What's the advantage of this? Kasi lalo na kapag, for example, yun nga, meron po kayong speaking engagement, malaking tulong po kasi yung pagko-configure ng presentation slideshows natin. Okay? So, ang gagamitin ulit natin dito na PowerPoint activity is yung augmented and virtual reality ulit na nasa bit.ly/etu-mos-ppt. Okay? Yan. So, task number 13. Magkikreate daw po tayo ng custom slideshow named virtual reality using slides 1, 4, at 5 only. So, hindi lahat. Pili lang. Yan yung task natin. So, pwede natin gawin yan actually. How? 1. You have to click the slideshow tab and in the start slideshow group, select the custom slideshow down arrow and then click the custom shows. Pangalawa, in the custom shows pop-up, ayan, you click the new button. And 3, in the field, slideshow name, i-name natin siya ng virtual reality. And in the slides in presentation window, you have to click the boxes for slides 1, 4, at saka 5. Kasi kailangan lang natin piliin yung tatlong yan. Tatlong slide na yan. Para makagawa ng custom slideshows na virtual reality. Okay? And then 4, you have to click the add button. And then the slides should be copied in the slides in custom show window. And then click OK. Yan. So, isi-share ko na naman kung paano siya gawin with the step-by-step procedure po natin. Okay. So, paano po gawin tong task na to? Ayan. You have to click the slideshow tab at dito sa may tabs natin sa PowerPoint. And then, dito sa may, i-click natin yung start slideshow natin, you have to select yung custom slideshows natin sa baba. Okay? And then, dito sa custom shows natin, you have to click yung new. Okay? You have to click new. And then, dito na, lalabas na tong defining yung custom show natin. Kailangan po natin i-select lang yung slides 1, 4, and then 5. And then, click add. Okay, so kailangan po natin palitan na yung pangalan dito into virtual reality. And then you have to select slides 1, 4, and then 5, and then click add. Okay? Pag na-add na natin yan, then click OK. Okay? So, nakagawa na tayo ng custom slideshow natin. And then, syempre, i-click lang po natin tong show para at least makita kung gusto nyo pong makita. And then, i-click nyo lang po yung close pag okay na. Okay? Yan. So, that's the correct one in the custom shows. Alright? So, sana na nasundan nyo po dito sa pag-create ng custom shows. Okay? Now, we move on to what we call as change the advanced slides into manually. Kasi usually kailangan natin i-configure kasi itong slideshow options natin. So, kasi baka automatic siya or pwede naman po natin i-change yung slides natin na dapat manual siya.
Okay? So, ito, you have to click the Slideshow tab. Yan. And then, look for advanced slides and select manually. So, paano po yan gagawin? Change the advanced slides into manually. So, you have to click again the Slideshow on top. Yan. And then, i-click natin yung set up slideshows po dito. Pag lumabas, pag na-click natin yung slideshow, you have to click set up slideshow. And then, lalabas yung dialog box natin ng setup show. You have to look for the advanced slides dito. And then, you click yung manually. Okay? Select manually. And then, you click OK kapag nagawa nyo na po yan. So, that's the correct result of this task. Okay? Again, next. How about rehearsing your slideshow timings? Kasi important din po itong rehearsing. So, you have to rehearse slideshow timings and allow at least 1 second for each slide and any transitions in the slide. And then you have to save the timing. So, how will you do that? On the slideshow tab in the setup group, you have to click rehearse timings. And then allow at least 2 seconds to play. Then click next button on the timer located in the upper left corner. And then, kailangan po natin yung total time for slideshows. For example, na-meet na po natin yung total time natin. So, kung tatanungin kayo kung isi-save na po natin o hindi, ayan, just click yes. So, how will we do that? Ayan, on the slideshow tab, you have to click the rehearse timings on top. And then, lalabas po itong dialog box na to na parang yung magre-rehearse na po tayo ng timings natin. So, you have to at least, yan, kailangan po natin ng 2 seconds to play. Ayan, pag na-play ng 2 seconds yan, and then magne-next na naman. Ito po yung next. Ayan, pag nakita nyo pong nag 2 seconds, mag-next na naman po kayo, next button, para at least ma-practice natin yung timings natin in each slide. Okay, so here, pag na-meet na po natin yung allotted times natin na for example, dapat kasi 24, lahat ng slides natin dapat on the 24 seconds matapos na natin lahat. Pag okay na po lahat yan, then click yes. Okay? So, mapapansin nyo, ayan. Okay? So, nakikita na po natin yung at least 2 seconds in each slides. Okay? So, we have 8 slides. So, at least yan. Makikita nyo po na ganun, na-practice nyo po na dapat 2 seconds lang in each slide. Okay? Yan, para makita nyo po makita nyo po talaga yung seconds in each slide, you have to click yung slide sorter dito sa baba. Slide sorter view. Ayan, para makita po talaga siya. So, that's the correct result. Alright? And then next, 1.4, we have to set up the slideshow recording option. So, pwede rin po kasi tayong mag-record dito sa PowerPoint. So, ang task na gagawin natin, we have to disable the slideshow options for narrations, timings, and media controls. Although, pwede naman natin na gamitin tong mga to. So, paano po gagawin itong pag-disable ng slideshow options natin for narrations, timings, and media controls? Yan, you have to click the slideshow tab and then set up group and then clear the boxes para at least ma-disable natin yung control na yan. And then, you have to play narrations, use timings, and show media controls. So, paano natin gagawin yan? So, we have to disable the slideshow options for narrations and timings. So, gaya ng sabi ko, you have to click the slideshow on top, followed
Pag nag-click na po kayo dito, makikita nyo po ito. By default, meron yung naka-check lahat tong timings, narrations, and then media controls. Para hindi po natin makita yan, pag nag-present po tayo, you have to uncheck the use timings, yung show media controls natin, at saka play narrations. Yan. So, kailangan po natin i-uncheck yan. So, that's the correct task para magawa itong task number 16. Okay? Then next, how about if we're going to present slideshows by using presenter view? Itong presenter view, favorite yan ng mga speakers kasi pwede nyo pong makita yung mga adlibs ninyo kung for example, may mga sasabihin kayo at nagpre-present po kayo. Yan, magagamit nyo po yung presenter view na yan. Okay, so paano po ito? And then you have to click the slideshow tab, and then in the monitors group, you have to uncheck and check your presenter view. Ayan. So dito, click nyo po yung slideshow sa taas ulit. And then, hanapin nyo po yung monitor po natin. Yan, primary monitor, for example, kung may pangalawa, the secondary. And then, you have to check or uncheck yung presenter view. Kung for example, gusto nyo po ng may presenter view, then click nyo po yung, dapat naka-check yung presenter view. Pag ayaw nyo pong makita yung presenter view, you have to uncheck the presenter view. Okay? So that's the correct result. So, dito naman sa MOS natin, ayan, hindi naman lahat mahirap. Yung iba, parang common lang na ginagawa natin actually dito sa PowerPoint, yung ginagamit natin sa PowerPoint. So, in 1.5, ayan, nasa last skill na tayo ng managing of presentations. So, ang gagawin na lang po natin ngayon, yun, prepare presentations for collaboration. How will we do that? Okay? So, gawin na natin to. So, in preparing presentations for collaborations, kailangan po natin i-mark siya as final. Ayan. Paano mag-protect ng presentations by using passwords para at least hindi po na-edit yung mga ginagawa ninyong materials. And then, you have to inspect the presentations for issues. Ayan. Add and manage comments kasi syempre, if we wanted, kung for example, ngayon nga, hindi naman po tayo face-to-face na nagkikita ng mga co-teachers natin. And then, yung kailangan may collab tayo when we have to create our materials. So, may option dito na kailangan nyo pong, na pwede kayong maglagay ng tawag na dito, comments. And then, preserve the presentation contents and then export presentations to other formats. So, gagamitin ulit natin itong ginagamit nating augmented and virtual reality na PowerPoint. Okay? Ayan. So, task 18 natin, we have to mark the presentation as final. So, dito, we have to click the File tab, then select Info, and then click Protect Presentation. Then, ayan, select natin as final. Ayan. So, para magawa ito po yung step-by-step procedure niya. So, click po natin ulit yung File tab sa taas. And then, we have to click Info dito sa ating navigation. Then, hanapin po natin yung Protect Presentation. Yan. Info and then Protect Presentation. And then, you have to select Mark as Final. So, pag na-mark as final po natin to, hindi naman po ibig sabihin na hindi na po kayo pwedeng mag-edit. Pwede pa rin naman pong mag-edit po dyan. Okay? Okay, so the presentation will be marked as final and be saved, and just click OK. Ayan, mamamark na po siya as final. Imamark nyo lang, but then you can still edit it. Okay. So, in another dialog box, may lalabas kasi na dialog box dyan. So, sasabihin niya kasi na na-mark final na to para at least masabi na yung editing niya is complete. Okay? So, ito po, makikita nyo po yan. Okay, mark as final. But, gaya ng sabi ko,
pwede pa rin po ninyong ma-edit yan. So, may parang, may lalabas lang po dyan sa taas na kapag once inopen nyo ulit yan, naka-mark as final na ito, pero pwede lang naman po pa rin siyang i-edit. Okay? Yan. Now, we move on to protecting the presentations with using passwords. Kasi pwede naman po nating i-encrypt yung mga passwords natin dito sa PowerPoint. So, how will we do that? You have to click the File tab. Select. Ayan. Then select Info and click Protect Presentation. Then select Encrypt Password. And then, enter the password, prescribed password na admin123 for example, then re-enter it, then click OK. So how? Yan, click ulit natin yung file tab sa taas, and then we go to info again, and then hanapin po natin itong encrypt with, protect presentation, and then encrypt with password. So, kailangan po natin i-type dito yung admin123, then click OK. Yan. So, mapapansin nyo na protected yung presentation pag ganito na po yung itsura niya. Okay? So, a password is required to open this presentation. So, that's the result. Okay? And then, next, mag-i-inspect naman tayo ng presentation for issues. So, paano gawin po tong inspection natin para tanggalin natin yung mga document properties and personal informations ng slide na yan. So, click lang po natin yung File tab, Info pane, yan, click Check Issues for, mag-inspect tayo ng documents and i-uncheck natin yung other options natin para ang mapili lang is yung document properties and personal information. Then, re-review and then remove natin. So, how? Yan, click the File tab, then click again the Info, and then, ang next naman na pipiliin natin, check for issues. Okay? Check for issues, pero ang gagawin kasi natin, we have to check yung compatibility or inspect the document. Ito kasi yung pwede natin gawin dito sa check for issues. Pwede kayong mag-check mag-inspect ng document, mag-check ng accessibility, and mag-check ng compatibility. But for this task, we have to inspect yung document natin. And then, make sure na i-uncheck yung iba, kasi by default kasi naka-check lahat yan. I-check nyo lang po yung document properties and personal information na option. And then, click inspect. Then, kailangan nyo pong i-remove lahat po yan. Then, pag okay na, click close. Okay? So, document, properties, and personal information, wala na. Okay? So, ganun lang po gagawin dito sa task number 20. Alright. And then, 1.5.4, paano naman mag-add and manage ng comments? Now, may option kasi tayo dito na pwede po kayong mag-add ng comment, pwede rin po kayong mag-delete. So, paano po pag magre-remove tayo ng comment in slide 6 and put comment on the chart indicated? So, ilagay daw natin itong comment na to, please update the number of users for April. So, ito yung steps. And then, paano siya gagawin? Okay? In the navigation pane on the left side, kailangan nyo pong iselect tong slide number 6 natin. Okay. In the slide number 6, makikita nyo po, ayan, para makita po yung mga comments dito, you have to click the comment box located on the upper left. So, pag nakita nyo po yung box dito, ayan, click nyo po, lalabas po siya dito. Okay? So, ano daw yung kailangan natin gawin? Kailangan daw po natin maglagay ng comment dito sa may chart na nandito sa slide number 6. Okay? So, mag-insert, select the chart, then insert tab, then click comment. Ayan. So,
kailangan po natin ilagay yung please update the number of users for April. Yan. Okay? So, that's the correct result. And 1.5, paano naman mag-preserve ng presentation content? So, embed natin yung font characters used in this presentation. Para, di ba kasi usually we share our presentations kung may humihingi. Pero kapag, for example, kinuha na po kasi nila yung dinownload nila yung presentation na yan, pag wala sa kanila yung font na yon, nag-iiba yung font, hindi siya nare-retain. So, kung for example, gusto po natin ma-retain yung font na yan, so you have to embed only the font characters used in the presentation. So, ito lang po yung steps. Okay? And then, ito yung picture steps natin, step-by-step procedure. And then, you go to File. And followed by, at the bottom of the left pane, kailangan nyo pong hanapin yung options dito sa baba. And then dito sa ating save, yan, sa properties natin, sa options natin, piliin nyo po yung save. Okay? And then, hanapin nyo po yung preserve fidelity when sharing this presentation. Ayan, kailangan pong makita po ito. And then, i-check nyo po yung embed fonts in this file. Okay? And then, embed only the characters used in this presentation. Ito po ang piliin nyo, hindi po yung isa, yung nasa taas. Okay? Para at least hindi rin po ganun kabigat. Okay? Pag nagawa nyo po yan, yung ganitong option or setup, then you will get the correct result. Okay? And, syempre, last, we have 1.6, exporting presentations to other formats. Ayan. So, in exporting naman, pwede natin i-export to into PDF or pwedeng i-publish siya online. Ayan. And then, hindi natin i-open yan after publishing. So, ito lang po yung mga steps. So, how? Exporting the presentation into PDF with the file AR, VR with minimum size, publishing online, and do not open the file after publishing. So, click the File tab. Yan. And then, you click the Export. Okay, File, and then Export. And then, andito po yung mga options natin for exporting. So, pwedeng PDF, video, GIF, presentation for CD, handouts, file type, and then pwedeng i-publish sa stream. Okay? So, kailangan po natin i-select yung Create PDF XPS. Ayan. And then, dito, pag isi-save na po natin, kailangan po natin siyang palitan yung file name into AR_VR as file name. And then, make sure na kailangan i-publish natin siya online. Yan, click po. Yan, open file after publishing, i-uncheck nyo po yan para hindi po siya diretsyong mag-open. And then, i-follow lang po yung steps dito. You have to choose minimum size, publishing online, and then okay na po siya. Okay? So, that's task number 23. Okay? So, natapos na natin itong managing of presentations na checklist. O, diba? So, pag yan nagawa nyo, ayan. So, very good. Congratulations po. So, yung next na gagawin natin sa slides na, konti na lang po to, tapos matatapos na tayo. Kasi yun po yung dalawa kasi na kailangan nating tapusin. Managing presentations and then managing the slides. So, dito sa managing slides, basic na po to, alam na po natin, pero sige, tuturo na rin po natin to kasi part po to ng skill. So, paano mag-insert ng slides? Okay, paano mag-import ng Word document outlines, inserting slides from another presentation, insert slides and select slide layouts, insert summary, zoom, and then duplicate the slides. Yan. So, we have three skill in the managing of slides. So, inserting slides, modifying slides, and then order and group slides lang tayo. Una, we have to insert slides. So, gagawin po natin ito.
ang gagamitin pa rin natin is the augmented and virtual reality na PowerPoint. Okay, so gagawin natin tong 2.1, 2.2, 2.3, 2.4, and 2.5. Okay? Alright, so dito, we have to import a Word document outline. So, paano natin gagawin? So, ito daw yung task. After the slide 7, we have to import the Microsoft Word PowerPoint outline name AR apps. Yan. So, paano po siya gagawin? So, ito po yung mga steps. O, para mas masundan po natin, ito po yung slide na sinabi kong gagamitin natin, di ba? So, in the navigation pane, you have to select yung slide number 7 natin. Okay? So, ang hint kasi dito, pag mag-i-insert po tayo ng Microsoft Word outline, we have to select the slide that appears before the location where you want to insert the new slide. So, slide number 7. Now, para mag-insert po tayo nung sinasabing AR apps na outline, you have to select or insert. Ayan, you go to Home or Insert tab, and then you have to click the Slides group, and then select Slides from Outline. Ayan, so Home or Insert, and then New, and then check yung Select from Outline, Slides from Outline. And then, hanapin nyo po yung AR apps. Ayan. And then, click Insert. Yan. So, ito, then click Insert. Then, after, mapapansin nyo, mag-a-add na po itong slide na to dito after ng slide number 7. So, that's how we manage yung slides natin. Then, you will get the correct result. Okay? Then, next. Ayan. Task 25. How are we going to insert slides from another presentation? So, ito naman yung mga steps natin. In task number 25, you have to insert new slide 5 using the slide titled Fully Immersive Simulations from Types of Virtual Reality PowerPoint, and then use the destination theme. Kasi dito sa PowerPoint, pwede po tayong mag-reuse ng mga slides natin na dati na natin siyang nagamit. Okay? And then, ifa-follow niya yung theme ng present na ginagawa mong presentation. So, how? So, here, sa PowerPoint natin dito, so, kailangan lang po natin, yan, in the navigation pane, select po natin yung slide number 4. Okay? Yan. And then, kailangan po natin iselect yung reuse slides dito sa taas, dito sa Home tab, and then, click yung reuse slides. Then, mapapansin nyo po dito, yan, andito po yung mga recently opened na slides. And then, pwede nyo pong i-search naman siya kung anong slide yan. Basta available yan sa inyo. And then, you have to click or browse. Yan, bahala po kayo dyan. And then, click choose content. For example, may napili na po kayo. Pero, from this activity, kailangan nyo pong hanapin tong types of virtual reality. And then, choose content. And then, piliin lang po natin itong types of virtual reality. And then, click choose content. Ayan. From here, ito na po yung content ng ating virtual reality na slide. And then, make sure na kailangan po natin i-check or uncheck. Depende po sa inyo kung for example, same ba siya sa formatting. Yung source formatting ba, yun yung ipapasok mo dito sa present na presentation na ginagawa mo. Or ifa-follow netong, i-insert mo itong tawag na to, template or yung formatting na nandito sa present. So, ito lang, kailangan mo lang i-uncheck or check ito. So, it's up to you. Okay? So, ayan, na-insert na po itong mga slide na to following yung nandito. Okay? Alright. So,
So that's the correct result. Okay. So here, we have also task number 26. We have to insert comparison layout slide after slide number 7. So dito, so i-click po natin yung slide number 7 and then we have to check kung for example in the home tab, kailangan po natin yung new slide pero piliin po natin yung new slide and then choose comparison. Ayan, ito po kasi yung kailangan natin piliin na layout. So marami naman options dito sa mga layouts natin pero yun nga yung instruction, kailangan po natin piliin talaga kung ano yung sinabi niya. Like for example, comparison. So kailangan natin i-select 'yan. Okay? So you will get the correct result. And then, inserting summary zoom. Kasi ito po yung isa na maganda na feature ngayon ng PowerPoint, yung mag-insert ng summary zoom. So, piliin lang po natin yung 4, 6, 9, and 13. So, paano po yan gagawin? You have to click yung insert. Yan, insert tab. And then, you go to zoom. Yan. So, mag-insert daw po tayo. Then, go to zoom. And then, click yung summary zoom. Okay? And then, in the summary zoom, kailangan po natin i-check yung 4. Yan, 4, 6, 9, and then 13. And then, click insert. Okay? So, i-insert natin yan sa slide number 3. So, ito na po yung magiging output ng summary zoom. Okay? That's the correct result of creating summary zoom of for example, pili lang po yung slides na pipiliin ninyo. Okay? And then, for example naman, mag-insert tayo ng summary slides, summary zoom slides naman natin or magre-remove na naman tayo ng section 6. Ayan. So, dito, so in the navigation pane, select yung summary zoom natin dito. Okay? Di ba kasi nag-insert tayo kanina ng summary zoom. Para ma-edit po ito, i-remove natin yung section 6 dito. Okay? You have to click yung summary zoom natin dyan, then click to zoom, and then you click summary, edit summary. And then in the edit summary, you have to uncheck yung section 6. Okay? Pag na-uncheck nyo po yung section 6 na yan, ito, then click update, mawawala na po yung section 6. Okay? Ganun po mag-edit ng summary zoom. Okay? And then, duplicating of slides, yan, madali na lang po ito. So, dito sa navigation pane natin, select nyo lang po yung i-duplicate nyo. Pwede po kayong mag-right click and then duplicate slide. Okay? Yan. So, you will get the correct result. Yan, na-duplicate na po siya. Okay. So, nagawa na natin yung checklist natin dun sa 2.1, modifying slides at saka order and group slides. So, I hope may time pa ako hanggang 3 o'clock. Matapos ko hanggang 3 o'clock. Okay, sige. Managing slides, so modifying slides. Ang gagamitin naman po natin na slide dito is yung pex.powerpoint. Okay, na nandun sa binigay ko po kaninang link para sa materials po dito. So, we have to hide and unhide the slides, modify individual slide backgrounds, and then insert in slide headers, footers, and page numbers. So, paano gagawin tong hide and unhide slides? So, madali lang naman po gawin to. For example, itong task na to, we have to hide slide titled Excellent Planner. So, may mga pangalan kasi ito. Sa slide dun sa pex natin, meron tinatawag na excellent planner. Kailangan daw po natin siyang i-hide or unhide. So, since dito, hide yung gagawin natin, you have to select that excellent planner na slide. You just right-click, and right-click, and then, you have to click the hide slide. And tapos na-hide na siya. Okay? So, that's the result.
nawala na. Paano mag-hide and unhide ng slide. And then, paano mag-modify naman ng background color of slide 4 into solid color blue accent 1 darker 50%. So, may mga pangalan kasi actually yan. Ipa-follow din po yan natin pag nag-exam po kayo. So, paano yung steps? So, you have in the navigation pane, kailangan nyo pong iselect daw po yung slide number 4. And then, kailangan po natin pumunta sa design. Then, click yung format background. And then, from the colors, ayan, pag mouse over po kasi tayo sa mga colors po dito, nakikita natin yung pangalan. Then, hanapin nyo lang po yung blue accent 1, darker 50 para magawa ito. Select nyo lang po yan. Tapos yan, ito na po yung result niyan. Yan, solid. Hanapin nyo po yan. Ito na po yung magiging result. Okay? And then 2.3, ayan, insert slide headers, footers, and page numbers. Paano naman natin gagawin yan sa slide natin? So, ito po yung mga steps. Ayan. So, in the insert tab, yan, in the click insert tab, and then makikita nyo po yung header and footer. I-click nyo po yan. And then, kailangan po natin dito sa dialog box na to, kailangan po natin i-check yung date and time. Ayan. And then, click yung update automatically para kung ano po yung date and time ng yung date and time ng for example ng computer nyo, yun din po yung lalabas dito sa header and footer. Okay. Ayan, so i-follow po natin, click nyo po yung date and time, click yung update automatically, and then i-click nyo po yung update or apply to all, I should say. Ayan, para lahat po meron. Okay, kung ano po yung date ngayon. Nakikita na po yan. Okay? So that's the result. Tapos, syempre, we move on to order and group slides. Ito na po yung pinaka-last na skill set natin dito sa managing of slides. So, paano po yan gawin? Paano mag-order and group ng slides natin into creating a sections, modify slide orders, renaming the sections, yun po yung gagawin natin. So, how? Paano mag-create ng section? So, ang advantage kasi ng create sections, pwede nyo rin po kasing i-modify later yung pag-slideshow. Tapos, yung sections lang na to, ang i-represent nyo, okay lang din. Okay? And then, you have to create a section from slides 4 to 6 with the title assessment. So, how? Ito po yung steps. Pero para mas madali, ito, from the slide natin sa PEX, you have to select slide 4. Yan, select slide 4, 5, and then 6. So, i-click nyo po yung slide 4, press shift dito sa keyboard, then hanggang 6. Okay? Then, followed by, you go to, mag-right-click lang po kayo, and then click add section. Okay? And then, i-rename po natin siya, i-title po natin siya into assessment. Then, rename. Pag nagawa nyo po yan, you will have a correct result at makikita nyo na po yung section po dito sa slide navigation natin. Okay? And, as number 34, reorder the presentation so the last slide title guides on how to strengthen text is in slide 3. So ito naman mag-drag and drop lang naman po tayo. So ito daw po yung guides on how to strengthen text. Ayan. So from slide 6, i-move daw natin siya into slide 3. So paano lang po naman gagawin yan? Pwede naman pong pumunta po tayo sa view. Ayan. Then go to slide sorter. Pero may pinakamadali dito yung i-move mo na lang ganyan. Pero pagdating kasi sa exam, hindi niya po chine-check po yun. Kailangan nyo pong i-follow yung normal or yung way talaga
Okay? Na kailangan gawin. So, ito, view and then slide sorter. And then from 6, i-move natin siya into 3. Diba? Although, pwede naman natin magawa din dyan. Okay. So, naging slide number 3 na siya. And then, paano mag-rename ng sections? So, yung default natin kanina, gawin natin siyang content, rename lang natin. So, how? So, yung default section na nasa taas, kailangan lang po natin siyang i-right click and then select nyo po yung rename section. And then, pag na-select nyo po yung rename section, palitan lang po natin siya into content, then click rename. Ayan. So, magiging from default kanina, default section, naging content na. So, you'll get the correct result. Alright. So, yun na po yung kabuuan ng PowerPoint presentation natin. So, gaya ng sabi ko, ang tinapos ko lang po ngayon ay yung manage presentations and then manage slides. For the next episodes natin ng April, ang didiscuss naman nila is yung other skill domain pa po dito. Okay? So, ayan. So, hindi ko na rin po, syempre para ma-kwan naman po natin, para ma-inspire po yung mga teachers natin. And so, with the students, allow me also to, congratulate po yung estudyante po ni Sir Dennis J. Gumbok na nag-take din po nitong PowerPoint Office Specialist. Passer po yan, pero estudyante po siya. Okay? So, pasado po siya dito sa exam na to. Congratulations, Emmanuel II F. Hoylar. Estudyante po siya ni Sir Dennis J. Gumbok ng Imus National High School. O, di ba? Hindi lang po ito para sa teachers, pwede rin po sa estudyante. And I would like to end up this presentation. So, if you don't take risks, you can create your future. Okay? So, maraming salamat po. So, hopefully, sundan nyo pa po, sabayan nyo pa po kami. Ayan, sabayan nyo pa po kami sa mga susunod na episodes po namin. Okay? Ayan. So, sakto-sakto lang ba? Kap Rubilin. Ang galing-galing mo. Kaprubili, grabe, no? Nakaka-inspire naman talaga na, biruin mo, even student, pwedeng magkaroon ng chance to take the certification. Ang kaprubili, alam mo, but the good thing about attending this kind of professional development talaga is mas nagbubush yung ating motivation, talagang hindi tayo mapapag-iwanan. Di ba? Kaprubili. Ano yung Yes. Aside from that, Kap Jed, ang gusto ko sa presentation din na pinakita ni Ma'am Glens, kasi most po sa mga features na yon hindi talaga ginagamit pa ng mga teachers. May tanong nga kanina, Ma'am Glens. Okay. Para saan daw ba yung handout master? I know po, kahit nung kabataan pa lang nila, gumagamit na sila ng PowerPoint. Pero I know po, wala pa, yung iba hindi pa alam na may slide master pala si PowerPoint. May handout master pala. So, yun po. So, yung sa comment naman din po natin, Ma'am Glenn, sabi nila, gusto nilang masundan sana yung topic, kaso medyo na, yung pace natin, no? Kasi may time din po kayong tina-target. Pero, wag po kayo mag-alala. Pwede nyo po itong balik-balikan 24/7. So, recorded po ito. Ayan, no? Pero, what's good thing here also is that parang we encourage not just teachers kahit yung mga kabataan, lalo na yung nasa senior high school po. Diba, yung mga senior high school students natin ngayon, after they completed the senior high school level, pwede na silang mag-apply ng any job, di ba? So, pag certified po kayo, syempre hindi po basta-basta yung Microsoft Office Specialist na certification, international po yun. So, iba talaga pag certified Yes, may mga NC2 na tayo sa mga kumukuha ng ICT na major sa senior high school, di ba? O kung ano man yung TVL, o kung ano man yung mga kinukuha ninyo ngayon. Parang
we are trying to level up din yung why not try the certification kasi I have noticed pag nakakita ko yung mga ano po classified ads, isa talaga sa mga qualification ng mga sa industry o kung saan man, dapat marunong ka sa mga productivity tools like Excel, PowerPoint at Excel, di ba? Glenn. So may mai-add pa po ba kayo, Ma'am Glenn, para sa mga nanonood sa atin ngayon? Ayan. So, gaya naman po, I understand yung sa comment section natin kasi nakikita ko rin kanina. But then, gaya po ng sabi namin kanina, this is recorded. And at the same time, we will find a way kung paano po namin ma-share yung mga materials na and yung slide pin po namin dito kung paano. So, titignan po namin yan. Pwede po natin balikan yung episode na to para masundan po itong step-by-step procedure. Sabi ko nga, kailangan habulin ko to oras ko, sabi ko. Para hindi tayo sumobra. Ewan ko kung sumobra po ako. But then, thank you so much po sa lahat ng mga nag-comment na sana po, ayan, na nakita nyo po yung mga bagong feature ni Microsoft PowerPoint and abangan nyo pa rin po yung mga ibang episode po natin ngayong April kasi gaya ng sabi ko kanina, meron pa yung mga skills na hindi pa na-discuss and that will be discussed next Saturday. Okay, so thank you, ma'am. That is why we are highly encouraging our educators to share our life kasi hindi natin alam. Baka mas marami tayong matulungan, the more na maraming makakapanood, in the near future, mas maraming magiging certified na educators. Yes po. Kaya, I encourage pala lahat na viewers ha, please stay with us until matapos kami kasi mamaya po may MEA Quiz po kami. And by the way po, we have a generous sponsor po sa ano natin ha, sa pa-quiz natin sa kahot at hindi basta-basta yung magiging ano po, prize. Ano po siya? Parang certification voucher. Yeah, if you want to take Microsoft Office Specialist na certification. Who knows? Marami tayong ibibigay. So, yan. Hindi lang we're not just after the certification, but yung skills talaga na ma-build up natin. Hindi naman, yung certification naman, parang bonus na lang din yun, no? And Exactly. of course, iba pag certified ka iba talaga pag certified Microsoft Office Specialist, di ba? Yes, at saka sabi nga kanina, mas maganda na if we are going to join our Kahoot quiz later, sa last part natin, gamitin natin yung totoong pangalan natin so that pag napili kayo sa mga sa 10 na pwedeng manalo ng voucher, real name po natin at mas ma-recognize po kayo ng maayos. Yan. Yes. At syempre po, Kapjed, I know po yung mga viewers natin, marami po silang siguro gustong itanong sa speaker natin o sa iba pang edtech specialist, no? And ito po yung pinakamainit na segment ng Mi-TechTalk for April episode. Alam niyo po ba? So nakikita niyo yung may ano dyan, may yung sa baba, yung MEA Hotline ng Mi-TechTalk po. Please pasukin niyo po yan. Yung https /tinyurl.com.mea .mea Hotline. Ayan. Para po kung may mga tanong kayo dyan, pwede pong sagutin namin lahat. And of course, Kapjed, sasamahan po tayo ng mga edtech specialist natin para masagot yung mga tanong ng ating mga viewers. Excited ka na ba, Kapjed? Yes, Ruby, that is why now, mag-move na tayo sa ating pinakabago at pinakamainit na segment ng ating Mi-TechTalks episode, April episode. Ito ay tinatawag natin MEA Hotline. So, Ruby, ipakilala mo na ang unang speaker natin. Yes, ang unang-una po nandito na, no? Walang iba kundi ang isa sa mga edtech specialist ngayon, si Cap Glens. Ayan. And of course, hindi isasamahan din tayo ng pinakatanyag sa buong Pilipinas, no? When it comes to ETU. Yes, siguro, no? Alam ng lahat kung sino yung
Tatawagin ko. Hello po, Kap Mark Anthony Hamisal. Ayan, idolo Yan, na Sir po. Mark. Ayan. Hi, good afternoon. Hello po, good Yan isa sa afternoon. pinaka-lodi, kung tawagin nga ka-lodi, no? Lodi ng mga kabataan Pilipino at lodi ng mga kaguluhan sa buong bansa. Oh, And of course, Kaplubilin, hindi magpapahuli ang isa din sa pambato ng Pilipinas kapag dating talaga sa talagang isa showcase yung talent pagdating sa technology. Walang iba kundi Sir Glenny Lapi. Hi, Yan. Sir Glenny. Alright. Paki-prepare po ng camera mo, Kap Glenny. Ayan. So while waiting po kay Kap Glenny, Kap Jed, magiging malinaw po yung interaction natin ngayon kung paki-check po ng microphone po ninyo, ha. Ayan. Yes. Yes, Ayan, actually, no? ako ay wala ng microphone, wala na Ayan headset. na si Sir Glenny. Sinasamahan na tayo. Good afternoon, everyone. Good afternoon po. Alright. Yan, good afternoon po. So, Kaplubilin, Yes. inform lang natin ang ating mga audience that this is the right time or opportunity for you to give your questions at itong mga magagaling nating ethics specialists, mga Microsoft specialists, talagang tutulungan tayo masagot yung mga katanungan natin na pag pinaghandaan itong mga talaga ready ang ating mga expert to answer all of your queries. Yes. So, Kap Jed, while waiting sa mga katanungan ng ating mga manonood na makikita sa hotline natin, no? Kanina kasi sa comment box, may nagtanong kasi, para saan daw yung handout master or parang yung master slide. So, I think since si Ma'am Glens kanina pa nagsasalita, let me call Sir Glenny to answer the question. I know, nakapaghanda siguro ito kanina, nagbabasa to sa comment box, di ba Sir Glenny? Take it away, Sir Glenn. Pakisagot po ng tanong. Nasaan yung... Hello? Yes, Sir Glenn. Hello, Doc. Kap, nasaan yung... Sir Glenny, nasa comment box kasi kanina while waiting sa MEA Hotline natin, no? So, para saan daw ba yung handout master ng PowerPoint o yung master slide? Kasi, syempre naman po, mas okay po pag naiintindihan nila lahat ng terms na pinag-usapan natin, di ba? Ayan. Yung handout master, Kap, it controls what the slides on the audience handouts will look like. Ito yung parang take away ng mga audience afterwards, later, na pwede nilang i-review, o kagaya nga ng asynchronous way na pwede nilang balikan. This slide, image placeholder show where slides are placed on the master. Ito po yung nakikita natin na may notes, yung handout master. Yes. From the word itself, handout. So, Kap Glens, baka may maidagdag ka pa? Alright. So, yung tanong kanina po dyan regarding sa Slide Master. Pag sinabi kasi nating Slide Master, ito po yung part dyan sa PowerPoint wherein pwede nyo na lang pong i-modify yung Slide Master para minsanan nyo na po siyang i-edit among the slides, across slides. Yun yung gamit ng Slide Master. For example, gusto nyo pong gumamit ng iisang background na lang kasi 'di ba, yung nung hindi natin alam na merong Slide Master, 'di ba? Isa-isa natin siyang kina-copy paste yung background from one slide to another. Pero in the Slide Master, palitan nyo lang po yung ating background doon, mag-insert po kayo ng mga icons ninyo, like for example, yung school logo ninyo or kung sino pa yung partner ninyo. Along all the slides na i-insert po ninyo, kasama na po yan. And so with the formatting, kasama na yan. For the handout master and the notes masters, ito naman yung way para ma-modify natin yung handouts kung ilang slides lang ang nandun sa slide ay dun sa ipiprint ninyo or i-share ninyo. Kasi 'di ba, mas ang goal kasi natin dito, nagtitipid po tayo.
yung magtipid po tayo for example or in a way na konti lang talaga yung andun naman lahat yung mga slides mo pero at least pinaliit at hindi masyadong madami, 'di ba? So from the term handout hindi masyadong madami yung makukuha mo but then andun lahat yung ma-important na slides. Okay. So yun Ayan. po yun. Alright. So thank you po, Ma'am Glens. Ngayon naman, tatanungin natin si Sir Madge kung ano yung mga katanungan na nandyan sa ating MEA Hotline. Yan. Yes. Yes, mga Kap. So ang unang tanong natin, syempre yung mga questions or sa MEA hotline natin, we rest assured po na confidential po at talagang private po yung Yes. information na ilalagay natin. Kaya pero sa ating mga online participants na nagpo-post sa ating Facebook dito sa ating online, mamaya ipa-flash din natin yan para masagot natin yung mga questions. So yung unang tanong po sa ating MEA hotline ay paano po makakapag-take ng MS Office Specialist exam? Salamat po, o Kap Glens. Paano daw makakapag-take ng, excited na si Ma'am mag-take ng MS Office Oo nga. Specialist exam? Salamat po. Alright. So ito naman sa MOS po natin. So hindi po kasi siya actually kung alam niyo naman po na kaya niyo pong i-take yung exam, kailangan lang po kasi natin bumili ng vouchers and then ngayon po kasi I'm not sure kung magkano na po yung price ng voucher po natin. Baka po may mag-sponsor gaya nga ng sabi kanina dun sa MEA Quiz, o, 'di ba? Galingan po natin sa MEA Quiz kasi 'di ba baka may mag-sponsor po doon ng isang certification voucher. Yun po yung gagamitin natin to take the exam. So marami po tayong partners na nag-o-offer ng certifications like yung sa partner natin ngayon si Audentes Technologies. We have also some other partners ni Microsoft like Line Development and then we have also IT Works. Yun po yung mga pwede natin i-take. So kailangan lang po natin gumawa ng Certiport na account. And then, pag meron na po yung Certiport na account na yon at meron po kayong voucher, pwede nyo na pong iset kung kailan po kayo mag-e-exam at kung kailan po kayo ready. Okay? So, sabayan nyo na rin po ng pagre-review dito sa ating episode ng buong April para pumasa po tayo sa PowerPoint. Yes. So, speaking of voucher, kasi na-mention nyo nga po, magkano ba yung voucher na yan? Just in case, para na may kaalaman yung ating mga online participants. Okay, so dollars kasi 'di ba, Kap Ruby? Yes po. Dollars po siya, but then we will try to ask yung mga syempre yung mga nagbibigay or nag-o-offer ng mga vouchers kung magkano na po dito sa Pilipinas kasi syempre sale po kasi siya nung una eh. Dahil nagka-pandemic, kailangan po ipaubos yung mga vouchers na yun noon kaya medyo mura pa. Pero ngayon po kasi dahil nag-expire na po yung mga vouchers na yan, hindi na po natin alam kung magkano po ang presyo niya in dollars ngayon. But then, we will update the page kung available na po siya at kung kaya naman po natin, why not? Po ba? Yes International certification na po ito. Yes po. Yung nalalaman ko lang dati po, pag regular amount, yung yung Microsoft Office Specialist, almost $100 siya. So, so mahal talaga siya. So, yung iba, Yes. pero yun nga sabi ni Ma'am Glens, di ba naka-avail si Ma'am Glens ng buy one, take one na vouchers. Oo. Parang ganun. May mga time din kasi may mga promo yung mga supplier ng vouchers. Partners natin. Yes. Then, ito yung we encourage all educators po na mag-join po ng Microsoft Innovative Educator Expert or MIEE. Malapit na po ang opening. This one po, hindi po ito para lang sa mga Deped teachers o private school teachers. Kaya, join na po kayo. Punta lang po kayo sa education.microsoft.com. Gumawa na po kayo ng account. Free lang po yun. You can use your your Microsoft 365 account or using your personal Outlook email. Yan, yun yung actually this year, maraming ipinamigay na free vouchers si Microsoft sa lahat ng MEE po. Yes, dalawang vouchers.
bawat MEA. Kaya this avenue po ng Mi-TechTalk, we try to open up yung mga kaisipan ng mga kaguruan dyan. Just try. Wala po talagang mawawala sa atin, but meron pa po tayong makukuha. Yes, for our Yes. professional development. Imagine being an MEE po. That's being part of an international educators group. Yeah, grabe po. At aside from that po, yung mga Microsoft, before, nabigyan din kami yung mga Microsoft Education Ambassadors, may pa-free voucher din si Microsoft eh. Yan. Marami pa din. Yes. Then, we will try din po to invite next time, Sir Madge, no, yung mga provider ng mga certifications natin. Baka may mga pasabog din sila o pasabog Yes. sa ating mga Tama. viewers. They can Ayan. naman. They can naman Yeah. make a voucher. Ang Rubilin, ano? Yan para sa kaalaman ng ating mga educator, sabi nga kanina ni Kap Rubilin, hindi lang private school teachers pwede, public school teachers pwede. Pwedeng maging MIE expert. So, kung tayo ay mga talagang fan sa paggawa ng mga paggamit ng technology, yan makakatulong ito para sa mga evidences na kinakailangan natin. Okay, so grounded ako. So let me try to use my head. Okay. Yes. At saka nakaka-inspire din yung kay yung sa isang guest speaker natin later dito sa April episode natin, si Sir Dennis J. Gumbok, kasi hindi po siya MEA. Pero Yes, dahil MEE nagkaroon po kasi ng training sa kanila, tapos 'di ba, parang yung nangyari kaninang umaga na meron binigay na code para maging MEE educator po sila. Pag meron po yung call for MEE, applyan nyo po yon kahit hindi po kayo MEA, kahit Yes. ordinary teacher, kahit hindi po ICT teacher yan, pwede po yan. And then, nakuha po siya sa MEE, kaya nagkaroon din po siya ng free vouchers, o di ba? Yes. Pero mag-open din naman tayo ng call ulit for MEA ambassadors, di ba, Kap Madge? Abangan. Yes. Abangan. Yes. So, this time po, this is the right time po sa lahat ng mga educators natin, no, na gumawa na po ng account sa microsoft.education.com kasi yun yung first step talaga to become an MEE. Alright? So, yan. Explore nyo lang yung na yun, ang web na yun. Then, pag gusto nyo, yung iba naman na gusto po na makatake ng Microsoft Office Specialist, please, you can go also to yung sa Learn, Ma'am Len. Yes, Microsoft Learn. Yes, Microsoft Learn. Nandun yung mga, hindi lang sa PowerPoint, may sa Word, may sa Excel, o kahit na anong certification na available doon. Ayan. Yes, i-update po namin kayo kung may available na at kung magkano ang presyo ng vouchers later. Malay mo may pa-promo ulit at baka meron nga silang mga pakulo dito sa ating Mi-TechTalk. Abangan po ninyo yan kasi syempre, kasi ako nung time nung bumili ako, 500 pesos ang isang voucher, and kailangan kung for example kailangan nyo pa yung reviewer sa Geometrics, bibilhin mo pa yon, that's 300 pesos. So parang 800 pesos. Nung time pa kasi nung hindi nagka-pandemic, pwede po kayong mag-exam sa mga testing centers na malapit po sa inyo. But then, dahil nagka-pandemic, ayan, ang exam po na gagawin natin is exam from home. Kailangan din po natin bayaran yung testing fee ba yun? O yung parang proctor fee? That's 500 pesos din. Yeah. By the way, Ma'am Glenn, so pinakita mo kaninang certificate, di ba sa student yun? Right? No, ipinakita mo kanina. That means to say po, sa mga students dyan, lalo na pag nasa senior high school kayo, this is a great opportunity po para ma-level up po yung mga qualifications ninyo. If ever po, you will decide na hindi mo na mag-college or gusto mo mag-college at the same time you're working. So pag certified po kayo sa mga productivity tools ni Microsoft, that is a great edge na po sa inyo. Tama. So, yeah, for job opportunity.
Kap Ruby, meron program talaga si Microsoft, yung tinatawag nating Imagine Cup. Para po Yes. talaga yun sa students, para at least kung gusto nilang maki-contest from students around the world at mapakita yung mga skills nila in using productivity tools, they can apply actually yung Imagine Cup na contest. That's actually yearly. 'Di ba? So, kailangan lang natin i-push din yung mga teachers natin na tulungan din yung mga estudyante natin and i-maximize yung mga programs ni Microsoft na ganito. Yan, Yes. student partner, may Microsoft student partner tayo sa mga college students. Yeah, so that is why Kaprubili, Ma'am Glenn and Sir Maj, na dapat yung mga talagang mga MEA natin, talagang i-encourage ang ating mga teachers and of course, dapat sila yung mga maging daan sa ating mga estudyante para mas magkaroon ng opportunity talaga na ma-maximize din yung skills ng mga students natin. May nabasa ako kaninang tanong dito mga kap, from Sir Anthony daw ng Ilocos Norte na ano ba daw yung pwede nilang gamiting account sa Microsoft Education Center. So, di ba mga kapitid, kung meron tayong Microsoft account or Office 365 account or even personal account, pwede nating ma-access ang ating Microsoft Education Center as long as nakapag-create tayo ng account natin. Oh, so especially sa mga Yes. students, no, they can use their personal Outlook email. So you can create for free via outlook.com or www.outlook.com. Ayan. And Kap Ruby, alam ko naman binaba na rin naman actually yung mga accounts ng mga students natin. They can use Yes. actually the accounts naman kay Microsoft dito sa mga programs din natin. Yes. So ganyan po yung ano natin ngayon, yung nag-level up na talaga. Parang naalala ko, una ko nakilala si Sir Mark Anthony C. Flex ko lang last May 2017. At May 2018 pala. I know he was hired April 2018. So 1 month pa lang siya sa Deped noon. Doon ko siya nakilala at yun, yung mga vision niya sa Deped, yung sulong edukalidad, yung digital rise. Ayan, unti-unti na nating nararamdaman ngayon yung yung pagsulong ng quality ng education sa Philippines. Kahit nasa pandemic tayo ngayon, pero nakikita natin hindi na parang yung DepEd talaga nag-level up talaga siya. So Exactly. yes po. Kasi dahil Lalo nakikilala na rin tayo Yes. worldwide with the initiatives na ginagawa nga naman talaga ni Deped. Actually, na-meet ko si Sir Mark Anthony nung dun last year ata sa EduTech. Yung awarding niya dun sa Singapore. Kasama kasi kami noon dun. Nandun din kasi ako. yeah. Yan. So, ito Kaprubili din yung maganda sa talagang pag ikaw ay inclined, pag ikaw ay open sa mga challenges, nagkakaroon ka ng opportunity to learn more, to explore. Din katulad nga ni Kap Glens, nakapunta ng ibang bansa. Di ba? Yes. So, even si Kaprubili, so isa din po si Kaprubili yata sa magpa-participate ng E2 in the near future, di ba? At tayo, Yes. Tama, Kap Jen. Diba? Actually, part yan ng program talaga ni Microsoft. Yes, part ni Microsoft po yan na kahit yung mga teachers nga, mga MEA, MEE, yan. Kahit hindi MEA, basta MEE. At kung, for example, very prominent po talaga yung mga initiatives niya, pwede po kayong ipadala ni Microsoft sa E2, Education Exchange. Exactly. Nagka-pandemic lang po ngayon, pero yan, all expense paid po yan ni Microsoft. Very exciting din yan. Then isa sa pinakabago ngayon, Ma'am Glens, Sir Maj at Sir Jed sa DepEd po. Dati kasi si Microsoft, yung Microsoft Showcase School, pang private schools lang siya. Tama. Right? Yes. Open na rin pero siya. ngayon, for the first time po, in the year 2021, they open it up na sa ating mga public schools. Yes. So, we are so grateful kasi napasama yung school namin. Ayan. So, Wow.
Wow. Alam niyo mga Kap, napakagandang opportunity, no? So, nasa ating kamay na lang eh. If we want to start, di ba? Kung gusto talaga nating ma-experience yung mga ganyan, nasa kamay natin yung desisyon. So, huwag nating hintayin na masayang yung opportunity. So, ito yung oras, ito yung panahon para matuto tayo at i-enjoy lahat ng ino-offer sa atin ni Microsoft Education Philippines, then of course, katulong sa partnership with Deped EdTech Unit na talagang dapat ay sinusubaybayan natin kasi marami tayong makukuha, marami tayong matututunan na wala tayong masasabing masasayang na oras na ilalaan natin every time na uma-attend tayo ng professional development like this. Tama ka, Jen. Yes. And sigurado ako dahil doon sa sinabi ni Ma'am Ruby Lim, maraming magtatanong, paano kami magiging showcase school? Siguro next meeting, i-share natin yan para mas mapagandaan. At the same time, yung ating mga teachers excited, sigurado ako naramdaman natin yung excitement nila dahil dyan sa magandang balita na yan. So may second tayo na question mga kapatid. Ang question naman natin ay, may ipapasa po bang output ng PowerPoint na ginamit po kanina? Ay, output agad? Output business po eh. So, kailangan maghanda yung mga teachers natin. May pa-output ka ba, ma'am, ngayon? Ayan, sagutin mo na, Ka-Friends. Alright, so wala naman po tayong pa-output po ngayon dito sa LMS po natin. Pero we appreciate if you try the skills na presented kanina. Na-download nyo po yung mga materials kanina. So that's in preparation for your certification kapag handa na po kayo. Okay, so ngayon po, kailangan nyo lang po, syempre, yung mga quiz po natin sa LMS and at the same time sa quiz natin ng MEA Quiz mamaya sa Kahoot, part po yan dun sa session ko ngayon, no, 'di ba? At stake yung kan natin, 'di ba? Yung prize natin ngayon. Malay natin voucher 'yan. Yes. Totoo yan. Mali Sali natin tayo? ito sa buo. Yes. At saka, alam mo, gusto ko yung last part mo kanina, Captain, no? Yung about taking risks, di ba? Yes. Sabi nga naman sa isang kasabihan, there's no harm in trying. Di ba, subukan natin, mali natin, magkaroon tayo ng pagkakataon, at saka, Diyos ko naman, sa panahon ngayon, ang daming libreng ino-offer. Ikaw na ang paraan para makuha yung offer na yun. That's Yes the po. advantage actually nung nagka-pandemic kasi lahat ng mga trainings na to it's been given free, and then nung time na hindi naman po nagka-pandemic, 'di ba? Kailangan pa po natin na kailangan tayo yung maipadala sa mga trainings, yan gagastusan pa po natin, magta-travel pa tayo. But with this, dahil ito nga yung nakita natin advantage, halos free na lahat yung mga webinars na kailangan natin for upskilling. Grab lang po talaga natin. Kaya nga, Yes, that's tinutukan right. kong mabuti yung discussion mo kasi isa po ako sa napaswerte na magkaroon ng 2 voucher ng sana makapasa ako. Looking Tulungan forward. ka namin. Yes. Kaya ini-encourage po namin lahat ng educators natin sa Pilipinas, sa anumang sulok man o lupalop kayo ng mundo, na talagang mag-take kayo ng risk, mag-try kayo, then tulungan natin ang sarili nating mag-excel sa anumang bagay kasi hindi natin alam nagkakaroon ng mga opportunity like this. Bilhin nyo $100 each voucher, pero dahil sa naging part ako ng MIE, nakuha ko siya ng libre. 2 pa yun. Yes, ano ba? Yes. So, Ayan, no? ano pa bang mga katanungan ka, Rubin, sa ating comment section? Yes, kaya nga, perfect opportunity to para masagot lahat ng katanungan ng ating mga educators. Ayan, since may nagtanong kanina, Kap Jed, regarding sa output, di ba? So, klaruhin natin, walang output. So, ang gagawin lang nila, sasagutan lang po nila yung pa-quiz. Kasi sa ano natin, di ba sa umaga may Tech Talks tayo. Sa Microsoft pa rin yun, may Tech Talks. So, sagutan nyo yung tanong ng Tech Talks. Then sa hapon naman, yung quiz din sa My Tech Talk.
Pag na-kumpleto nyo yun, nasagutan nyo ng tama, makakakuha kayo ng Certificate of, ano Ma'am Glenn? Certificate of Yes, certificate of Appreciate. Participation. participation. Yeah, Yes, pero pag participation. natapos nila yung 3 Saturday, they will get the certificate of Certificate of recognition. recognition. So for the whole month of April, magkakaroon sila ng 4 na certificates, di ba? Wow. Yan. Kap Ruby, may tanong dito. Ang nakalagay Opo. dito, ako po ay taga-private school. Pwede po ba ako mag-join sa inyo sa Deped LMS po? Yan, pwede po natin. Pwede. Yes po, So, gamitin nyo lang yung Yes. kahit anong email account po na meron kayo. Just make sure na yung mga information na inilagay nyo, of course, Tama. legit siya, kompleto siya. Kasi kung ano yung inilagay nyo sa account, automatic po siya madedetect ng di ba? So, yun yung makalagay sa certificate. So, kahit anong email pwede po. Kahit nasa private school ka, walang problema. Ganyan Yeah, po tama. Yes, yan po accommodating si talaga. Deped. Ayan. So, pero mga kap, no, i-remind natin ang ating mga teachers na if you are going to use the Deped LMS, make sure that you are using your real name. If you wanted ang certificate natin ay totoong nakapangalan sa atin, gamitin natin ang ating totoong pangalan when we are creating our account doon sa ating training.deped.gov.ph. Alam niyo mga kap, isa ako sa avid fan at user talaga ng ating Deped LMS. Kapag naboboard na ako, kapag gusto kong may matutunang bago, okay, type training.deped.gov.ph, then aral. Panood, team replay. Ang laking tulong. Nagka-certificate ka na pero alam mo yung satisfaction na may natutunan kang bagay na panibago, ang sarap sa pakiramdam. Yan. So, ayan po, no? So, yung mga educator natin, mga po tayo, no? Lifelong learners. At hindi lang lifelong learners, life-wide learners. Ayan, ang galing. Ay, may tanong dito, Kap, So, how do you embed Ayan. your YouTube videos in the MS PowerPoint slides? Yan, napaka-advanced ng tanong, pero I believe na since expert ang ating speaker, Yes. ibibigay namin agad-agad ang kasagutan sa inyo today. Ayan, sige po. So, paano po mag-embed ng any media or for example, video sa inyong PowerPoint presentation? You just go to Insert tab and then may makikita po kayong media and then select nyo po yung video and then i-type nyo lang po yung URL or i-paste nyo lang po, copy-paste Yeah. yung URL galing sa YouTube and then click nyo lang po yung insert. Ganun lang po siya. O, So, di ba agad-agad na isagot natin ang katanungan. So, ganyan ka-flexible ang mga speakers natin sa bawat episode talaga na meron sa Mi-TechTalks. Kaya ano pang hinihintay ninyo? I-share na natin yung good news sa educator. Yan. Actually, since tayo ay nakaraos na sa ating MEA Hack, tapos na din tayo sa ating MEA Hotline, I believe, Kap Rubilin, na deserve ng ating mga audience na makita naman yung journey ng mga educators din natin na na-train pagdating sa mga Microsoft Productivity Tools. So, Kap Rubilin, ipakilala mo na ang ating magiging speaker. Then, by the way, Ma'am Glenn, maraming salamat po sa pag-share ng inyong expertise talaga, Kap Rubilin, no, napakahusay. Yes, and then syempre thank you din sa mga naging trainers din namin. Si Ma'am Emel, nandyan po siya sa ating chat section, sumasagot din siya. Syempre idol natin yun kasi siya yung trainer Yes, natin. Ma'am Emel. Thank you so pusuan much natin po, Ma'am si Ma'am Emel. Ayan. So, hindi na natin patatagalin, no, yung susunod na bisita natin para sa ikatlong segment ng MEA Report. Ayan. Are you ready? Are you excited? Alright. So, ito po siya, no? So, kilalanin natin more si Sir Michael A. Montuya. He is recently working at Mercedes Elementary School as technology and livelihood education teacher. And he graduated from Technological University of the Philippines, Manila, with a degree of Bachelor of Science and Industrial Education.
major in industrial arts. He was accepted as a teacher in Mapua Institute of Technology High School Department as his first teaching assignment, handling pre-engineering courses such as practical drawing and industrial arts. After a year, he transferred to San Sebastian College Recoletos, Manila, and handled computer education. His course is not inclined to computer, but he make it as a hobby until he learned to create a website called guruako.net. So pwede po kayo mag-join ha sa website ni Sir Michael Montoya. Again, thegoroako.net. And now, he is a Microsoft Education Ambassador, Microsoft Innovative Educator Expert, Microsoft Office 365 National Trainer, and Microsoft Innovative Education Master Trainer. Ladies and gentlemen, let us help welcome Michael Montoya from Mercedes Elementary School. Good Hi, Sir afternoon, Sir Montoya. Michael. Good Hello, afternoon. sir. Good afternoon po sa inyo lahat. Maraming salamat po Kapa Rubilin and Sir Glenny and also Sir Jed, Kap, and kay Ma'am Glenn. So, good afternoon po sa inyo lahat. Sir Michael, pwede bang palakasan yung audio po para talagang marinig po kayo ng sambayan ng Pilipino sa Wow, report po ninyo? exactly. Napaka-husay. Yes. Boses, okay. So, lakasan ko na lang yung boses ko dito at yung microphone ko yata ang may problem. Okay. Alright, So, sige. So take it okay. away, Kap Montoya. Kap Montoya, medyo babawasan lang natin ng konti yung echo, ano? Yan. Okay. Yan, loud and clear. Okay, so muli magandang hapon po sa inyo lahat at thank you very much sa ating mga kasamahang MEA na kung saan ay patuloy na nagtitiwala po sa mga kakayahan ng mga MEA natin sa iba't ibang lugar at syempre pa ay kami po dito sa lalawigan ng Camarines Norte, especially in the SDO Camarines Norte, ay meron na rin po kaming mga MEA. So, ipapakilala ko po sa inyo or samahan niyo po ako sa journey ko kung paano ako naging MEA. Okay. So ako po ay nagsimula dito sa building na ito. My journey as Microsoft Advocate starts in this building. Yan po ang diyan po ako nag-graduate sa Venue Hotel sa Naga City. Graduation as a Microsoft Ambassador. So simula po sa pagiging Microsoft Education Ambassador, we have or nakapag-train po ako ng almost 3.27k na teachers. Yan po ay around the Philippines at yan po ay sa pamagitan po ng mga webinars na binibigay po namin. Kaya kami po, kapag kami po ay nagpapatraining, ay nagbibigay po kami ng tinatawag naming code, training code para pag inyong encode yun sa pinag-fill up ninyo doon sa educationmicrosoft.com ay automatic po na makakakuha po kayo ng certificate at makakakuha rin po kayo ng transcript. Importante po ito. Ano po? And also, naging part din po ako ng national rollout po for senior high school teachers. Yan po ay sa Naga City. Maraming salamat sa Microsoft dahil sa Microsoft ay nakapag-travel tayo in the deeper part of the Philippines. So nag-start ako sa Naga City at yan po ay sa Regent Hotel. At mga senior high school naman ang mga kasamahan ko dito. Coming from the different regions din po yan. Okay. Next, we have from Manila Grand Opera Hotel. Manila Grand Opera Hotel sa D. Jose, Santa Cruz, Manila, last December 2019. Yan po, dyan po ako nagkaroon ng rollout at ang mga kasamahan po namin dyan ay ang mga regional EPS, ang mga school head at syempre pa yung mga master teacher ng iba't ibang paaralan mula sa iba't ibang region. Okay, next. I have also the Apu View Hotel sa Davao City. So, yan po ay ginawa po sa Davao City noong January 2020. And also, ito na po, may mga invitation po kaming natatanggap mula sa iba't ibang paaralan. May invitation kami natatanggap mula sa iba't ibang SDO. Kaya ang kagandahan nito, meron kaming team. Isa lang po ang sabihan ninyo sa amin, automatic na po na lahat po kami ay mag-uusap-usap na kung paano namin maiproceed yung training
mula sa iba't ibang lugar. Kaya yung team po namin, tinatawag nga naming MEA Majors, MEA Majors, ay kami po ang nagbibigay training o nagbibigay kami ng training at ito po ay for free. Hindi po kami nagpapabayad. Ano po? Microsoft 365 for Education and Online Training for SDO Manila Alternative Learning System Implementers. Yan po ay sa SDO Manila po noong May 28 to 30, 2020. Next, a webinar series sa Microsoft 365 and Emerging Technology for Blended Learning. Yan po ay sa Polytechnic University of the Philippines, Quezon City Campus, June 18, 2020. And also, webinar series on Microsoft 365 and Emerging Technology for Blended Learning. So, we have in the Polytechnic University of the Philippines, Quezon City Campus din po yan. So, naulit lang. And then, we have the Microsoft Education Remote Teaching and Learning Team, Educalidad sa New Normal. Yan po ay sa Horacio de la Costa, SDO Caloocan. Ito po yung mga invitation po na natatanggap po namin coming from the school head or coming from the ICT coordinator. Yan po ay tinatanggap po namin at pinag-uusapan po namin ng aming mga kasamahan kung sino-sino ang piling maging speakers. Okay. So next we have the copy paste exploring educational copyright knowledge. So, yan naman po ay ginawa po natin sa bahagi ng, I think ito ay sa Leyte. Ano po, at tayo po ay naimbitahan dyan na mag-talk. Ito po ay webinar series lang din po ito. And also, school-based virtual and service training for teachers. Yan naman po ay sa Tibagan High School in Makati City. Ito po ay sinagawa namin noong June 2020. And also, we have the remote Learning with Microsoft Education Teaching with Technology, webinars via Microsoft Teams, at ito naman po ay isinagawa po namin noong September 17 to 18, 2020 ng Nagpayong High School. So, yan po. At kumbaga sa part po namin ay napakasaya po namin dahil ang dami namin natututukan or ang dami namin natuturuan at higit sa lahat ay marami kaming napapasaya at nabibigyan ng panibagong skills. Dahil itong panahon po na ito po yung panahon ng pandemic. Okay. So, in service training inset naman ng 2020 hybrid learning with Microsoft Education Teaching with Technology. Yan po ay sinagawa po namin sa Osamis City National High School noong December 14 to 16, 2020. Yan po. So kung mapapansin po ninyo, halos iisang mukha lang po ang nakikita po ninyo dyan. May nababawas, may nadadagdag, pero iisa lang po. Umiikot po kasi yung aming schedule. Depende sa schedule na ibibigay po sa amin. At kapag nagkasabay-sabay po ang oras niyan, ay nagkakaroon kami ng rotation din doon kung sino ang magsasalita. At kung may isa man sa speaker na hindi nakarating dahil mayroong emergency pupuntahan or mayroong pinatawag ng kanyang school head, automatic po yan, meron pong sasalo sa amin. Ano po? Kaya kapag in-invite nyo po ang isa sa amin, automatic na yun, parang magnet na yan na magsasama-sama na kagad. Okay? So, we have the 3-day training hybrid learning with Microsoft Education via MS Teams ng Iligan Elementary School, Pasig City, November 25 to 27, 2020. And also, Christian Community on Digital Transformation. Ito po, napakaganda po nito dahil yung mga Christians po natin ay tinuruan po natin ng Microsoft Teams. At ngayon, ito na po ang kanilang ginagamit sa kanilang worship at ito na rin ang kanilang ginagamit kapag sila ay may mga pagpupulong sa kanilang o may mga prayer meeting. Ano po? Okay. So, next we have the sa ibang division naman, nagkaroon po tayo ng tinatawag nating division webinar series, Technological Upscaling and Reskilling on Online Learning Modality on Microsoft Office 365 for Education. Yan po ay ginawa po natin ng September 22 to 25, 2020, ganap na pati oras na sabi ko ano. But anyway, ito po ay pinag-ano po nila ng live. Live po nila ito sa kanilang FB page. Ito po yung SDO of Bataan. Yan.
The next one, we have the pair coaching. Ito po ang kagandahan po sa amin. Ito po yung team po namin na kung saan nagtutulong-tulong po kami. Ito pong nasa right side po ninyo, nasa right side po natin, sila po yung mga MEE before. Ano po, yung mga MI expert po natin. And then nagkaroon kami ng meeting, nagkaroon kami ng pair coaching and mentoring. Ang nakalagay niyan, Road to MI Expert. At lahat po ng naandyan, lahat po sila ay MEE na. So, I think lahat din sila ay nakatanggap ng libreng voucher na sinasabi natin or sinasabi kanina ni Ma'am Glenn. Okay. At isa rin po tayo sa maswerteng nakatanggap ng tinatawag nating voucher. And also, yung pinaka recent lang po natin, ito yung sa SDO Sorsogon po. Ano po? Na kung saan ay inibitahan po tayo with DICT at inibitahan po tayo para mag-talk with regards sa game-based learning. And ito po, capacity building for teachers naman, training of trainers ng SDO Camarines Norte. Dito po kasi sa amin sa SDO Camarines Norte ay ang ginagawa po namin para mabilis mag-expand or mabilis naming ma-disseminate yung aming tawag dito skills pagdating sa Office 365 ay mga ICT coordinator muna namin ang aming pinag-train and after the SDO coordinator and then SDO coordinator ang magbibigay, magre-re-echo ng kanilang mga skills na natutunan doon sa aming pa-seminar. And the good thing is, ang coming from the SDO Camarines Norte, dati 4 lang kaming ambassador, ngayon kami ay 9 ng ambassadors ng Microsoft. Okay. And Mercedes Elementary School and Service Training with 94 teachers. So yan po ay ang topic naman po na pinag-discuss natin dyan about MS Teams. Talagang gustong-gusto na nilang gamitin ang MS Teams. At ang kagandahan po nito sa amin sa Camarines Norte ay ang Office 365 po ay already deployed to the teachers and the learners. Hindi lang teachers po ang nabigyan po namin, kundi ang mga learners po ang nabigyan na rin po namin ng mga account. At ito po ang ginagamit ko sa aking mga estudyante. So, share ko lang po yung video na kung saan ay ilang testimony ng ating na-train dito sa ating pa-training. Okay po. Ayan, natapos na po kayo, sir, no? May pro. Oo. Hello, Sir Michael. Wala pong audio, sir. Baka pwede po paki-share ulit. Then, Okay. paki-include ng audio po. Thank you. Share screen natin. Okay, share audio. Yes, it is very timely. The activities are very engaging and it is very applicable to the teachers and very useful to the teachers and students as well. Unfamiliar po sa mga topic natin today pero very interesting siya kasi magagamit natin po talaga siya in the future. Thank you dito sa CN ICT training. Maraming inputs, marami ding na-absorb. So, sana meron pa uling ganito para lagi tayong updated. Okay, thank you once again. Morning po. From this seminar, I learned different digital platforms I can use for my pupils and as well as the different applications I can use to collaborate with my colleagues. Thank you so much for the moderators and speakers of this ICT training. Hi, welcome to the Power of Deped. Thank you po, sir.
Thanks much po sa SDOIC Cam Norte team na maraming surprise, maraming new learnings. Please continue to empower us po, aming mga teachers. Maraming salamat po. Ayan, yan po yung ilan sa ating tawag dyan yung testimony ng ating mga naturuan po during the ICT program or during the ICT training na isinasagawa po namin. Yan po ay nakuha ko po coming from the Flipgrid. Kasi sabi sa akin, mag-present ka nga ng isang testimony ng mga teachers kung paano sila natuto or paano nila na-appreciate yung Office 365 natin. So, sabi ko, saan kaya ako kukuha nito? Kasi one day na lamang yung kailangan kong ma-present. And that time, naisip ko, meron palang Flipgrid. At doon ko nakuha yung mga testimony na yon ng mga teachers doon sa aming ICT capacity building. Okay. So, aside from being a part of the different trainings, ay nagkaroon din tayo ng sarili nating YouTube channel para at least maituro natin o maturuan natin yung mga teachers natin, mga estudyante po natin. So, ilan lamang po ito sa mga topic. So, we have the 3D animation Office 365, overview of Microsoft 365, and also the power of Office 365, PowerPoint, and the SharePoint. At ito po yung sinasabi ko po sa inyong grupo po namin, ang Microsoft Education Ambassadors MEA Ventures, Microsoft Innovative Educators Experts. So yan po, isa lamang po ang kontakin nyo po dyan ay automatic na po na lahat po yan ay gagalaw. So yun lamang po sir, madam, at thank you very much po dahil binilisan ko lang po para at least ay mag-enjoy tayo doon sa quiz na gagawin mamaya dahil alam ko napakaganda ng prize na ibibigay sa atin. Okay, so maraming pong salamat Sir Montuya for sharing your report talaga at Kaprobi din, alam mo, hearing those testimonials talaga ay napakasarap sa pakiramdam na nakikita natin na sa kabila ng pandemya ay ready ang ating mga educators to learn more. Now, Kaprobi, we highly encourage our educators na talagang i-share lang po ang ating live. Then kung ano po nababasa po natin sa comment section, kindly disregard those negative comments coming from the fake accounts na nababasa natin, even the bitcoins. Mag-focus po tayo doon sa makukuha nating learning sa ating session today. So, maraming salamat once again, Sir Montuya and Kaprubilin. I know, dito sa part na to, excited na ang ating mga educators sa pasabog natin this afternoon regarding sa ating MEA Quiz. So, ready ka na ba mag-facilitate, Kaprubilin? Yes po, ito yung pinakahihintay ng lahat, di ba? Kasi yung MEA Quiz po, mabi-verify po kung ano yung natutunan nyo kanina sa pinakita ni Cap Glance, no? Ayan, ni Ma'am Glana Tagibaw. Kasi yung pinakita niyang demonstration, syempre po, di ba, pag ang isang guro ay nag-demonstrate o nagkaroon ng isang pagtuturo, syempre po may evaluation part. So ito po yung formative test natin this afternoon. Excited na ba kayo? Ayan, so let me share my screen para makita nyo. But before that one, paalala ko lang. Ito yung dapat gawin po para mapasali kayo. Make sure you will use your complete name or yung totoong pangalan talaga. Kasi po, yung price po namin ngayon, pang malakihan ba ito, pang bonggahan ito. Kaya kailangan po namin yung complete name po. Pag hindi nyo po inilagay yung complete name nyo, tapos nanalo kayo, pasensyahan po tayo Again po, paalala ko lang, make sure po, gamitin yung complete name nyo. At kahit sino po kayo, pwede po kayong sumali. Pero for educators muna, no? Kasi yung MOS na ibibigay namin para to sa mga kaguruan po. Kahit nasa private o public school po kayo, pwede po. Ayan, sige, let me share my screen. Pwedeng sumali ang lahat. Who knows, manalo kayo, no? So, makiklaim nyo yung papremyo. Ayan, sana malinaw.
Okay, sali na kayo. Let me share my screen para What? ma-enjoy natin. Yes, Sir Mad, sali ka. Pwede sumali? Pwede? Pwede po. Oh, wow, na yan. May angel kayo dyan, ha? Baka sakaling Ayan. manalo. Yes po. Pwede nyo namang ipamigay din sa iba yung napanalunan ninyo kasi generous naman po si Sir Madge. Ayan. So, ayan. Try na natin, ha? Ayan. So, yung sa Kahoot natin this afternoon, ayan. So, please go to kahoot.it, www.kahoot, Kahoot.it. Kahit sa anong browser po, pwede po yan. Then, use the game PIN 5294285. Now, before ko po i-continue po or while waiting sa mga participants natin, ayan, Sir Mark, dapat complete name eh. Dapat complete name po ba yan, Sir Junel at Sir Mark? Parang hindi. Sabi kasi ng ano natin ng source po ng papremyo, dapat complete name or full name. Pwede kayong mag-rejoin, labas muna. Dapat complete name po daw. Then, I would like to recognize po sa source po ng pa-quiz na ito. At syempre po, siya po din yung magbibigay ng papremyo o may sponsor siya. Isa po siyang magaling na mentor po namin na mga MEA at lahat mo ng Microsoft Education Ambassadors. Saludo po sa kanya. Just no Ma'am, other than... Hindi kasya full name. Hindi kasya. Okay po. Pwede na yan. Hindi daw kasya ang full name eh. Ang haba kasi ng pangalan ni Sir Mark Anthony Amisal. Okay po. Ayan. So, again I would like to recognize, hindi ko natapos, no? Si Miss Emil po. Alright. De la Cruz. And siya po yung senior IT trainer ng Line Solutions. Ayan. Miss Emil, maraming salamat. Sana mag-i-enjoy po ang lahat. Ayan, sali na kayo. Again, it's for everyone. Kahit nasa private school ka, kahit nasa public school ka, kahit teacher ka, teacher 1, teacher 2, or kahit school head teacher ka, kahit master teacher ka, o kung principal ka, kahit anong position mo ngayon, pwede po kayong sumali. Ano lang naman siya, kung ano yung ipinakita kanina ng ating guest speaker, nandun po lahat ito. At of course, kung hindi nyo man nakuha ng maayos, may mga choices din naman tayo. So walang problema po. Ayan, tuloy lang po kayo sa pag-join. Lalagyan natin ng audio para mas maa-alive kayo dyan. Ayan. Wow, meron talaga dito, very complete name. May pa-initial pa, Marisa A. Kawela. Ayan. Ayan. Meron din dito, si Michelle Turig, Lani S. Martin. Ayan. Jardine Balbuan, Chrysler Niwane. Ayan, ang hirap ng ibang pangalan. So, para mapasok lang, no, yung ibang wala ng space, okay lang po yan. Yan. Riz Apostol, Janelle Edward, sumali talaga yung co-host ko. Ayan. Sabi ko nga kasi, lahat pwedeng sumali. Ako, mahihirapan akong sumali kasi ako yung QuizMaster this afternoon. Alright. Ayan, ang dami nang nakapasok. Ano lang talaga yung investment natin, no, para makuha natin yung pa-premyo this afternoon, yung internet connection po natin. Then, when we use Kahoot din, mas okay din siya pag dalawa yung device mo. Like, nanood ka sa yung laptop, then yung sa cellphone ka sasagot, or kung may laptop ka, split screen mo na. Pero pag isang device lang, tapos naka-cellphone ka pa, mahirap po yun. Hindi mo makikita yung tanong. Yan. Ayan, may 41 participants na. Let's take time para naman makasali yung iba. Again, once again, salamat po, Miss Emil.
Imelda de la Cruz. Ayan. Grabe po yung support ninyo sa amin po. Then, isa din po kasing Microsoft Education Ambassador, si Miss Emil. We call her Miss Emil. Ayan. Power na power po yan. Ang galing yan. Triathlete si ma'am. Ang galing niyang tumakbo. Marunong siya mag-bike. At, of course, lumangoy. Nakaka-inspire talaga yung natin ngayon, sponsor. Ayan, excited na ang lahat. Sino kayang mananalo, no? Tingnan natin. Alright. Pag nag-50 na siya, let me start na. Ayan, 50 na kasi sayang din yung time natin. Alright, let's start. Yung iba pwede namang humabol. So, PowerPoint Office 365 or 2019. Question number 1. True or false? Making a presentation as final prevents others from changing the presentation. Again, marking a presentation as final prevents others from changing the presentation. True or false? All right. The correct answer is false. Okay, again, marking a presentation as final prevents others from changing the presentation. The answer po is false. Ayan, kasi po, yung pwede pa talaga siyang ma-edit ng iba. Ayan, 7 lang po ang nakakuha this time. Ayan, tingnan natin for the rank. Excited ako dito. Oh no! Wow, Sir Mark A. Hamisal, tingnan natin kung masusustain nyo po hanggang sa huling tanong. Ayan. Oh, yung co-host ko lumalaban, kaya pala ako nag-iisa ngayon kasi nag-join siya. Ayan. Anawilin Bakar, Ariel de Luzon. Oh, si Sir Ariel nag-join din. At si Miles Torigosa. Again po, para sa lahat to. Ayan. So, inclusive po yung MEA Quiz. Ayan. Question number 2. Why would you annotate a slideshow? So red, to black out the screen during a slideshow. Yellow, to capture audience comments during a slideshow. Blue, to highlight text or object on a slide during a slideshow. Or green, to use a laser point. Oh, may sagot na dito. The correct answer is blue. 7 po ang nakakuha ng tamang sagot. So, why would you annotate a slideshow? The answer is to highlight text or objects on a slide during a slideshow. Ito po yung tamang sagot. Oh, yan. So, out of the participants, 7 lang nakakuha ng sagot. Let's check the rank. Excited ako dito. Sino kaya ang rank 1? Oh, wow! Pang-malakas ang laban ito, no? Between Sir Mark Hamisal at Sir Jonel Edward. Alam niyo ba kung sino si Sir Jonel Edward? Itago lang natin sa pangalan na Jed. Ayan. Then, si Jester, Anawilin Bakar, Micah Joy Mitra. Pero si Jester, no, wala siyang apelido, sayang. Alright. Next. Presenter view allows you to blank. Red, view the upcoming slide. Yellow, annotate slides. Blue, change slide design. Green, edit text on a slide. Alright! Wow, marami-rami nakakuha ng tamang sagot. Presenter view allows you to view the upcoming slide. So you as a speaker, you will have an idea as to what
what is the content of your next slide? So, kaya mahalaga yung presenter view sa mga speakers. Ayan. Now, I'm so excited sa ating rank. Oh no, wow, grabe si Sir Jonel at si Sir Mark, consistent as of now. Ayan, sila yung nangunguna. Parang may dalawang voucher sa atang yung pamimigay ngayon. Let's see kung makasustain kayo Ayan, si Ana Wilin Bacar, Felmore de Rosas, at yung iba dyan, may time pa talaga. Pwede pa kayong humabol Don't ever give up. Laban lang. Question number 4. Once you've added text and graphic elements to a slide, you can change the layout. Blue, true. Red, false. Wow, ang daming naka-join sa question na ito. 18. Yung nakakuha ng tamang sagot. Yung 20, mali po. Ayan. So once you've added text and graphic elements to a slide, you can't change the layout. And that statement is false. Okay, let's check the rank. Oh, wow, lumalaban. Oh, wow, si Sir Ariel, nasa pang-apat na. Grabe to si Sir Junel. Parang hindi na talaga kinukuha yung kamay niya sa device. Then dito naman, si Prisceline Ividor is the highest climber so far. May chance pa po kayo, Ma'am Prisceline, Up to 7 places yung na-climb niyo po. Then sa ikalima, si Miles Torrigosa, si Sir Ariel yung pang-apat. Pangatlo, Ana Wilin Bacar. Si Sir Mark Hamisal, consistent sa second slot. Si Junel Edward naman sa first slot. Alright, next. Question number 5. How should you format the text in Word so that it appears titles in PowerPoint? Red, underline the text. Yellow, format the text in italics. Blue, format the text as bold. Or green, format the text using the title style. 13. Got it right. Format the text using the title style. Ayan. So, for the rank, kinakabahan ako. Oh no! Ang dalawang ito, parang ako yung ninenervyos ako. Sir Mark, andyan na kayo sa top. Si Sir Junel, Ana Wilin, si Sir Ariel, at si Rodilyn. By the way po kahit hindi po kami nag-prepare ng pa-quiz na ito. Alright? Kaya we welcome everyone to join kasi nag-prepare po nito si Miss Emil po ng Line Solutions. Ayan, yung senior IT trainer ng Lines. Ayan, thank you po. Now, for the next question. Which PowerPoint option enables you to create multiple versions of a presentation? Red, set up slideshow. Yellow, custom slideshow. Blue, versioning. Or green, presenter view. Wow, 11 got it right. Which PowerPoint option enables you to create multiple versions of a presentation? The correct answer is custom slideshow. Ayan, for the rank. Oh, wow! Mahabol si Sir Ariel. Wala. Sir Jonel, wag mawala ng pag-asa. Ayan. Umaarangkada na si Sir Ariel. Si Sir Mark, siya naman yung nasa top. Ayan, si Ma'am Anawilin naman at si Rodilyn, lumalaban din. Alright, wag po kayong mawala ng pag-asa. Meron pa pong pag-asa habang may ibang questions pa. Yan. Next. PowerPoint's print settings allow you to print slides, handouts, or notes pages. True or false? Kasi sa kahote, hindi lang dapat tama yung sagot mo. Dapat mabilis ka ring sumagot.
Right? Again, hindi lang siya basta tama. Kasi minsan, sinasabi na iba, lahat naman ng sagot ko are correct. Pero po, hindi lang po basihan yung tama yung sagot nyo. Dapat, ikaw din yung pinakamabilis na sumagot ng tama. Pwedeng 10 kayo or 15 kayo nakakuha ng tamang sagot, pero sa 15 na yun, may pinakamabilis talaga. Siya yung pinakauna. Kaya mas malaki din yung points na makukuha niya. Ayan. Parang kinakabahan na talaga ako sa rank. Sino kaya? Oh, wow, grabe. Sir Mark, talagang siniseryoso mo si Quiz. Parang gusto niya talaga kasing maging Microsoft Office Specialist. Yes po. Ayan. Alright, next. Why would you use the slide sorter view? Red, to sort slides alphabetically. Blue, to apply animation to slides. Yellow, to view many slides at once in a thumbnail size. Or green, to edit text on slides. All right, 15 got it correct. Okay, why would you use the slide sorter view? The correct answer is to view many slides at once in a thumbnail size. For the rank, wow, parang habang paubos na ang mga question ko, parang lumalakas ang kaba. Ayan. Alright. Yung pang-5, si Miles Torrigosa. Pang-4, Anawilin Bakar. Consistent dito si Anawilin, no? Then, pangatlo, Sir Junel. Pangalawa, Sir Ariel. At yung nangunguna si Sir Mark Hamisal. Ayan. Then, up to 11 places, si Melissa Regalado. Wow, you are the highest climber po. Ayan. For the 9th question. In Handout Master, you can red, add text to each slide. Blue, add header and footer text to handouts. Yellow, format printed handouts to include lines next to each slide. And green, all of these answers. Oh, 7 lang ang nakakuha ng tamang sagot. Sino-sino kaya sila, no? In Handout Master, you can add header and footer text to handouts. Pinakita to kanina ni Ma'am Glens. Sorry for the rank. Well, grabe itong tatlo na to. Oh. Hindi maalis sa place nila. Ayan, all of these answer. Pasensya, inubo ako. Na-nervous siguro. Grabe siya. Actually, Kabrubini, no, natatawa ako. Alam mo kung bakit? Kasi, ang nanalo si Sir Madge, Mark Anthony, Ariel, and Jed. Kahit pagsama-samahin, Madge pa din ang kalalabasan. So, ibig sabihin, Madge pa rin ang Labas malakas. ka na, Sir Madge. Labas ka na. Kasi may Hindi. angel kasi siya kasama. Oo. So, multo yung kasama ko dito, multo. Pero nakakatawa talaga, no? Biruin mo, yung pattern, talagang si Sir Madge ang tinadahan ng manalo. Sa kahut na to kasi, syempre, letter M, Mark Anthony, then yung lodi ko, si Sir Ariel, talagang pangatlo ako. So, Madge pa din. Grabe. Alam niyo, kinakagalan ako, inuubo nga ako eh. Ang maganda dito, willing ang Sir Madge na ipamigay at i-share ang premyo
sa ating mga educators. Hi, Sir Hala ka, Jenny. Sir Maj. Kanino nyo po ibibigay yun? Sa akin. Yan, of course, and then, Kaprubini, no? So, since tayo naman ay nagkaroon na ng opportunity to receive the free voucher, I believe na deserve ng mga teachers natin na nag-join, yung mga sumunod sa amin sa ranking, they deserve to win. They deserve to receive the prize given by our angel, Sir Mark Anthony Hansal. Hala, Sir Maj. Okay, let us hear from the winner. Let us hear from the winner. Maraming salamat Yes, po. Sobrang yes. pasensya Ang na po sa galing. ating mga teachers. Sobrang na-excite kami sa quiz ulit. Na-miss namin sumali sa Pakahut quiz namin. So kami mismo, wala kaming idea po sa mga questions and na-excite lang po kami sa tanong dahil gusto rin po namin maging Microsoft Office Specialist na PowerPoint. May mali ako. May mali ka. Ako rin may mali. So, Lagot tayo kay Ma'am Email. sabi nga ni Sir Jed, yes, Ma'am Rubilin, yung ating pong mga teachers po, yung sa ranking natin, we will be giving our, kung yung voucher po. Ilan po ba yun, ma'am? 3 po ba? O ibibigay niyo po, ma'am? Or ni Ma'am Email? Or Yung na-mention niya kanina po, 2 po eh. Pero let us see po. Wow na wow. Ang galing nga eh. Hindi, ang maganda dito ka, Ruben, Congratulations! di ba? Parang every episode, magkakaroon tayo ng, pangalan nito, ng free voucher. Siguro hindi natin alam kapag may nag-sponsor. Kung kami po ay sasali, then kung ako man po ay magkaroon ng pagkakataon din na manalo, bakit hindi, di ba? Para mas ma-encourage pa natin yung mga educators natin na mag-push lang, mag-pursige. Kasi magagaling ang ating mga teachers. Yes po. Ayan no, so kung ipamimigay ni Sir Junel at ni Sir Maj at ni Sir Ariel, so sino-sino po sila? So yung yung 4th at 5th place. So if ever po, pakisend na lang po ng proof of winning po ninyo. Okay, kahit sa na lang sa Messenger ko. Ano bang tunay kong pangalan sa Messenger? Robilin Cabardo Pastrano po ako. Ayan. Sa sobrang ganda ng content ng Kahoot ni Ma'am Rubilin, pati siya nawala na sa naulirat na, nakalimutan niya na pati pangalan niya. Ganyan talaga nakaka-overwhelm ang Kahoot. Actually, nahiya nga ako kanina nung bumaba ako kasi may mali akong isa. Pero bilib ako kay Sir Macho, talagang ang tindi, parang ewan ko paano niya ginawa yun, ang bilis. May katabi siyang cell site. may towel dito, may towel. Tama. Kailangan talaga may pangmalakasang internet din kasi eh. Ang dami din sumasagot actually dun sa comment section natin. Pero thank you so much dahil ayan, nag-enjoy po kayo sa mga sessions po namin ngayon. Pero alam mo yung experience dito ka Rubilin, talagang mararanasan mo dito ka kakabahan, dito maangatal yung daliri mo, talaga kung anong pipindutin mo. Ganyan kayo kamahal ng EdTech Unit at Microsoft Education Philippines talaga, di ba ka Rubilin? Yes po, kahit nga ako yung nagpa-quiz, no, grabe yung yung tension ko kasi mas nai-excite ako po sa rank, yung sa rank list po. Sino kaya? Bababa kaya si Sir si Sir Jed o si Sir Maj? Grabe. Kasi ako mismo hindi ko talaga alam yung sagot kasi si Miss Emil yung nag-prepare po ng questions po. Yeah. Yes, so we are so diba? grateful. Actually, may program dito, di ba? Cap Ruby and Cap Jed. May program dito si Kahoot na pwede silang ma-verify na Kahoot educator. So for the educators out there, pwede nyo pong applyan po yung verified Kahoot dun sa Kahoot Academy po natin. Opo. Yan. So, by the way, since nabanggit mo yung sa Kahoot Verified Educator, then we would like to invite all of you na mag-apply tayo para mas ma-verified educator tayo. And as much as possible, if you are going to apply, make sure na original content ang ilalagay natin sa mga quizzes natin. Then we have to update our profile
Yan para mas madali tayong ma-verify ni Kahoot. So kapag nakita ni Kahoot na you are just copying the original content of other creator, hindi ka mabe-verify. Yan. Yes po. Then with Pero that po, naman, actually kapag gano'n naman na may reply sa'yo si Kahoot, puwede mo pa naman siyang balikan ulit ta's ayusin ulit Tama. yung submission. Yes, yes. Speaking talagang of- maganda. Yes, Kap. Ayan, Alright, no? Yes, Sir Glenny. Alright, speaking of, hindi na ba ako nag-stop? Alright. Yung, speaking of Kahoot, may paalala pala yung ano natin, yung sponsor. Pakinote lang po yung mga nasa top 10 kasi magkakaroon po ng advice lang po na merong that they will join again kasi their score will be consolidated. Sabi ng Yes po. sponsor natin. Yes po. Wow. So maraming salamat po sa sponsors. Talagang napaka-bless ng araw na ito na natuto ka na, nagkaroon ka pa ng papremyo. So ganyan kayo kamahal ng Deped EdTech Unit at Microsoft Education Philippines. Gustong-gusto po ng mga students ko po ang magsagot dito sa Kahoot. Sabi ni Michiko. Lakas Yes. makamotivate ng Kahoot. Siyempre, malalakas ang ating mga speakers eh. Ang gagwapo, ang gagaling, talagang mga expert sa subject matter. Kaya walang maiiwan ng educator talaga. Yes. Yes, para po mas maa-address pa po natin yung mga concern nila po sa susunod pang mga trainings na ating gagawin. Please po pakisagot po sa evaluation link po natin. Andyan sa baba, yung https://tinyurl.com/mytechtalk9 kasi po we really recognize po lahat ng mga ano ninyo, answers dyan, how you evaluate our speakers, how you evaluate yung mga content namin, then kung may suggestion kayo, like sa mga topics pa na gusto nyo pong ibigay namin dito, magagabayan din po kaming lahat. Ayan. Yan, naka-flash po sa screen natin yung evaluation link natin. Akaprubili, no, unang episode pa lang tayo ng April. Meron pa tayong 2 episodes na talagang mas bubusugin ang ating mga educator sa panibagong kaalaman. At ano pang hinihintay ninyo? Mark your calendar. Ngayon pa lang, bilugan nyo na yung 2 Saturday pang natitira dahil mas maraming exciting na topics, magagaling na speakers, at marami pang papremyo ang ibibigay sa atin ng Deped EdTech Unit at Microsoft Education Philippines. Yes, so pakinggan muna natin si Sir Mark Anthony Hamisal po para sa kanyang para sa kanyang mensahe para sa lahat ng manonood kasi napakasikat niyo talaga, sir. Lahat ng nasa comment, Sir Mark, Sir Maj. Yes, exactly ko, Ruby. Pasayahin niyo naman yung mga viewers natin, Sir Mark. So muli po, mga Kap, maraming salamat sa ating napaka-productive na Sabado. So muli sa ating mga online participants, sa ating mga minamahal na kaguruan, sa ating mga minamahal na mga learners, online learners, even ating mga parents na sumusubaybay, talagang maraming salamat po sa pagsuporta ng ating Mi-TechTalk, and hangad po namin ang inyong panibagong pong katagdagang kaalaman, ang paglilinang pa ng inyong kaalaman sa Microsoft PowerPoint. And muli po, is buong buwan po ng April ay para po sa Microsoft PowerPoint, para po tayo ay mas handa kung tayo po ay mag-take ng certification examination po. And at the same time, para sa ating mga learners na hindi lamang po more on the usage but also yung value nga ng certification na pwede nilang magamit once sila ay mag-join ng ating workforce. For some teachers, sa umpisa, parang tutor Madge, yung ibang tinuro, medyo hindi ko naman siya ma-apply. Well, sabi nga natin, you are a Microsoft Office specialist. That is why kailangan, pati yung mga details na medyo technical, kailangan kahit paano may idea po tayo para talagang ganun pala ang Microsoft Office specialist. Pati yung kaliit-liitang detalye na information na yan ay kailangan alam po natin. So with that po, sana po ay nag-enjoy po kayo sa ating mga bagong segments, sa ating MEA Hotline, sa ating po mga MEA report ni Sir
talagang sobrang magpapasalamat din po kami sa ating mga Microsoft Education Ambassadors na todo suporta po sa ating programa at ang ating mga partners, Line Learning, Odentes, lahat po ng ating mga partners sa Microsoft Philippines. Maraming salamat po. And again, ingat po kayo palagi. And with EdTech Unit po, sigurado po lahat po ng programa po na ito ay alay natin sa ating mga guro. Yes. Yan. So, Kaprubilin, may sinabi dito si Sir Glenny, no? Yes Ang po. sure na top 10 ang kukunin sa Kahoot. Then, For the ang maganda entire dito, month na po. yes. So, ang maganda dito, every Saturday, mag-join po yung nasa top 10 na para mapag-plus yung mga scores natin. Yes, kasi may mga points po yun eh. May equivalent points. Madali po siyang i-consolidate. Tama. So, napakaganda no, Kaprubili, no? Talagang open opportunity to para sa lahat. Public school ka man, private school ka man, or even a student na nakasubaybay sa ating episode ng Mi-TechTalks ngayong April. Pwede kayong magkaroon ng opportunity para manalo ng free voucher. At malay natin, sabay-sabay tayong maging Microsoft Office specialist. Yes. And gaya nga ng sabi din namin before, ngayong month of April, ang focus po natin is Microsoft PowerPoint na associate. And then for the succeeding months, yung iba naman po na ni-request nyo po dun sa evaluation namin. So we'll be having Microsoft Word and Microsoft Excel para at least maging associate din po kayo, kagaya din po namin. Yes. Kayo pa lang. Kami, gusto namin yan. Kayo pa lang yan, mga kapatid namin. Mga MOS, pero sa EdTech Unit, excited din po kami sa the rest. Yes, tama. Sama-sama tayong aahon, sama-sama tayong talagang lalago bilang isang educator at walang mapapag-iwanan. Kasi nga, may hangarin ang ating ahensya na isulong talaga yung tinatawag nating edukalidad dahil ginagawa natin itong lahat hindi lang para sa sarili natin, kundi para sa bayan, para sa bata, at para sa ating bayan. Ayan, hanggang sa muli. Paalam na tayo. Maraming salamat. Yan, muli kayo po ay aming iniimbitahan sa mga darating pang Sabado na patuloy pa rin po kayo sumubaybay sa ating April episodes ng Mi-TechTalks. Once again, my name is Mr. Jed Cabela at i-flex ko lang sandali ang aking paaralan na supportive talaga. Ang aking principal na si Ma'am Nani Tolentino from the Division of SDO, Batangas Province, Talisay Senior High School. Yan, maraming salamat po. Kaprubilin? Yes po, lalong-lalo na po sa paaralan ko po sa Science and Technology Education Center ng Lapu-Lapu City, yung mga kasamahan ko dyan kasi konti lang kami sasabihin ko na lahat. Ayan, si Teacher Marinel, si Teacher Cecile, si Teacher Raquel, Teacher May, Teacher Myra, and we have also Teacher Giselle, si Sir Michael James, at si Sir Joseph Palomar with our school head, Ma'am LV. Ayan, ng konti lang namin doon. Kaya family talaga kami po. Ayan, maraming salamat sa suporta po. Cap Glens. Ayan. So, syempre ako naman, thank you so much po sa lahat ng mga tumututok po dito sa Deped EdTech Unit, sa mga kapatid, kamag-anak, or kahit sino pa na nasa nasa Region 2, Region 1, lahat po ng region sa buong Pilipinas, kahit sa abroad na nanonood po ngayon. Maraming salamat po. Abangan niyo po lahat ng mga offerings po namin sa Deped EdTech Unit, yung maitulay sessions po namin na ginagawa namin po para sa kabataan at para sa mga nag-aaral po natin. Cap Glenny! Alright, maraming pong salamat. Tutok lang po tayo sa ating social media page, may TechTalk FB page, tsaka yung ating TikTok account po. Meron po ng TikTok account. Subaybayan po natin also para po mag-follow po tayo, mag-like at mag-share para po marami pong makakaalam dahil iba ang may alam. Lamang ang may alam. Tama. Sir Madge, baka may gusto ka pa i-shout out. Maraming salamat po, SDO Antipolo, aking mga kapatid sa ATU. Miss ko na kayo.
Deped teacher broadcasters, mga E2Live tutors, maraming salamat po. Happy weekend and God bless po sa lahat. Yan. At for the last time, i-flex natin ang mga ating mga TV, broadcaster, Itulay Tutor, MEA Avengers, MEA Rangers, at ang ating Microsoft Education Ambassadors. Once again, maraming salamat po. Paalam! Paalam and thank you so much! Ayan no, bago natin tapusin ang hapon na ito, pakikinggan po natin yung inspiring message po from our head ng EdTech Unit. Sir Mark, good afternoon! Hello po, good afternoon. At sana po sa ating mga participants na naka-tune in po ay sinimulan at tinapos niyo po ang pakikinig sa programa dahil malaki po ang maitutulong nito sa inyo. At gaya ng aking pong binanggit, I will do also my part to continuously inspire all of our teachers. Hindi lamang po ako, nandyan po ang buong kagawaran, nandyan po ang lahat ng mga guro, andito po ang EdTech na hindi po magsasawa na gawin ang aming best, ang aming part para po sa inyo. Ang ating pong tatandaan ay natutunan natin to. Hindi din dapat nagtatapos. Kinakailangan subukan, i-apply, at paulit-ulit natin siyang i-manifest na gawin. Dahil sa pamamagitan nun, yung constant practice ay atin pong mapaperfect. At ako po, aminado ako na gaya ako ng karamihan sa atin na maikli lang aking attention span. Alamin ng aking mga kasama na kasi po, talagang gano'n ang aking attention. Kapag nakarinig ako, tapos biglang nawala yung aking focus, talagang madali akong ma-distract. At ang ating pong gagawin, kung sakaling gano'n ang mangyari, i-lay down lang natin sa araw na ito, sa oras na ito, ganito muna ang aking gagawin. Hawak natin ang ating oras, pero ibig sabihin din nun ay gawan natin ng paraan para matutunan natin ang isang bagay. Pwedeng paunti-unti at yung paunti-unti na yun ay doon tayo na i-enhance. Huwag tayong matakot na sumubok, huwag tayong matakot na bumagsak dahil yung pagbagsak o yung pag-fail o yung pagkakaroon ng kahirapan sa paggamit ay mas nakakatulong sa atin para tayo ay mag-improve. Alam niyo po ba, ako mismo, ilang beses akong bumagsak talaga. Yung mga certification na yun, hindi ako nahihiyang sabihin na, ay, bumagsak po ako. Kaya, ay, hindi po ako pumasa. Kasi, nagiging totoo ako sa sarili ko na, ay, marami pa akong kinakailangan matutunan at ma-improve. At yung aking ang naging tayo kanina, kung kagaya nyo ko na, ganun ang attention span, talagang napaka-iksi. Normal yan sa tao, huwag kayong matatakot. At sa unti-unting proseso na yan, dyan tayo gagaling. Kagaya ng ating ginagawa sa ating mga estudyante. Di ba? Inuunawa natin sila sa kanilang klase. Same thing goes with the skills of our teachers. Your skills. Kaya sa paglipas ng panahon, mapapansin ninyo na, ay, nag-i-improve. At yon ang reward noon sa bandang huli. Kaya sa inyong mga natutunan, tandaan, constant practice makes perfect. Kaya congrats sa inyong lahat. Maraming salamat sa ating mga speakers na nagbahagi ng kanilang expertise. Ako po, meron akong mga nakita kanina sa ay, pwede pala yun. Susubukan ko nga. Pero sana hindi mawala agad yung attention span ko. Kasi maiksi lang talaga kapag
pag nanonood ako, may instance na pag kinausap ako bigla, ay, makakalimutan ko talaga. May ganun akong moment. Kaya, if ever na ganun po kayo, normal yan. Okay? But still, we need to gain focus. So, maraming salamat. Maraming salamat po, Sir Mark. Yan. Thank you, Sir Mark. And ingat po kayo palagi. Salamat po. Yan. Ito po ating pang mga episodes ng ating Mi-TechTalks. So meron po tayong 2 episodes at tayo ay magsasama-samang matutong muli. God bless everyone! Daghang salamat sa pagsama sa amin. Isa na namang makabuluhan at punong-puno ng kaalaman na talakayan ng ating mga Microsoft Education Experts tungkol sa epektibong paggamit ng teknolohiya para sa edukasyon. Sana ay marami tayong natutuhan sa araw na ito para sa ikauunlad ng ating mga sarili. Kaya ipagpatuloy lang ang pagsubaybay sa ating mga talakayan sa mga susunod nating Mi-TechTalk webinar or training sessions for teachers and students. Dahil lamang ang may alam. Tama, Sir Glenny! At huwag kalimutang mag-like at subscribe sa ating Deped EdTech Unit, FB page, and YouTube channel. Napapanoodin ito ng live sa Deped tayo at Deped Philippines social media accounts. Sa hindi nakaabot, huwag mag-alala dahil recorded ang mga webinar session nito na pwedeng balik-balikan 24/7. I-share mo na ang good vibes ng Mi-TechTalk webinar. Kita-kits tayo sa susunod!